Marami na ang natulungan. Ako si Gary Nalius, nurse by profession. One week akong hindi nakapasok dahil walang tigil ang pamumuta ng aking mata. Take lang ako ng Vision X Plus. Ngayon ay okay na. Salamat Vision X Plus. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. Inyong napakinggan ang The Secret of Health. Hanggang sa susunod na talakayan sa The Secret of Health. That portion was brought to you by Efficacent Oil, your trusted ginawa for rest and relaxation. Sample Plus Herbal Capsule. Ako si Jessa, 25 years old. Dati may leukemia ako. Kasabay sa pag-take ko ng aking mga gamot, ang Santum Plus Herbal Capsule. Ang laking tulong talaga ng Santum Plus. And finally, I'm a leukemia survivor. Santum Plus! Mabibili sa mga butika. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent! May triple stain-away formula! Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha! Easing-easy ang labada! Mula noon hanggang ngayon! All you need is Pride! All you need is Pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. Santhol Vitamin C, ang alkaline, no vitamin C. Ako si Nico Delphine, dating TV reporter ng Kapamilya Network. Siguro kong naka-Santhol Vitamin C ako araw-araw. Importante kasing maiwasan ang sakit at mapalakas natin ang katawan. Santhol Vitamin C, ang alkaline, no vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Ito ang DCXL News. 558 kilohertz, 6 na dekadang maaasahan sa balita at serbisyo publiko. Ang himpilan ng RMN Network sa Mega Manila. Live sa radio at online. Hoy! Gising! At makibalita sa programang Panalo sa Umaga, ang CMMA Best News Program. Unang radyo, unang radyo, unang balita, unang balita. Hatid nina Sander Kayabyab at Jay Martin ang mga balita at impormasyong dapat mong malaman. Unang radyo, unang balita, unang radyo, unang balita sa DCXL News. Live sa radio at online. Unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita. Headlines. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, Marso 27, 2024. Kami po ang inyong mga kasamang tagapagbalita, Radyo Man Zander Kayabyab. At Radyo Man Jane Martin. Ito po ang unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita. Headlines. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, buhos ng mga pasaherong uuwi sa mga probinsya ngayong Semana Santa, inaasahan na ngayong araw. Mga pasahero, pinag-iingat kontra insurance scam sa mga pantalan. Lockdown at mandatory na pagsusuot ng face mask sa gitna ng dumaraming kaso ng pertussis sa bansa, hindi pa kailangan ayon sa DOH. Paghalik sa labi ng mga sanggol at bata, iwasan muna ayon sa ahensya. Epekto ng El Nino mararamdaman sa halos buong bansa sa Abril. Tsansang magkaroon naman ng La Nina sa Hunyo, nasa 62% ayon sa DOST. Ilang Filipino scientist nasaktan sa mababang paglipad ng Chinese Navy helicopter sa Sandigay. Lisensya ng 4 na bus driver na tumakas sa sorpresang drug testing sa PITX, sinuspinde ng LTO. Driver ng 10-wheeler truck na umararo sa isang van na ikinamatay ng 17 sakay nito sa Antipas, Cotabato, mahaharap sa patong-patong na kaso. Kayo po'y nakikinig sa radyo, DZXL 558 kHz sa inyong mga talapihitan. Ang DZXL po, ang Mega Manila Station ng Radio Mindanao Network o RMN. Kayo po'y nakikinig din sa Signal TV Channel 309. At live din po tayong mapapanood sa Facebook at sa YouTube sa DZXL News. Detalye ng mga balita. Ngayong araw, inaasahang bubuhos ang malaking bulto ng mga pasaherong uuwi sa mga probinsya
para sa Semana Santa. Sa PITX, fully booked na ang mga air-conditioned bus, partikular ang mga biyaheng pabikol. Pero marami pang masasakyan na ordinary bus, bukod pa sa mga binigyan ng special permit. Simula noong Biyernes hanggang kagabi, pumalo na sa kalahating milyon ang bilang ng mga pasaherong dumagsa sa terminal kung saan naitala ang above average foot traffic sa terminal noong Lunes na 135,000. Bagamat ngayong araw, ang inaasahang peak ng mga pasahero, pinaghahandaan na rin ng PITX ang posibleng carryover ng mga biyahero bukas. Nasaan po natin no, sa Wednesday bilang ito po yung last na pasok ng mga pasahero natin na may trabaho. At the same time, baka po mag-carry over to Thursday, syempre may mga hahabol pa po yan. Para po sa mga pasahero na marami pong daladalang gamit, ano, may cargo services po tayo sa terminal. Usually, ang sineservice yan ay mga pa-south sa provinces. Para hindi po tayo mahasalan kung gusto natin ipadala yung mga gamit earlier. At the same time po, bawal po ang sharp objects, flammable items, lalo na po ang baril. Ano, para lang po maiwasan ng hassle pagpasok po natin sa terminal. Yan si PITX Corporate Affairs Officer Colleen Calbasa sa interview ng DZXL News. DZXL 558, unang radyo, unang balita. Samantala, sumampa sa mahigit 600,000 ang bilang po ng mga pasaherong nagtungo naman sa mga pantalana sa buong bansa po ito simula noong Biyernes hanggang kahapon. Ayon sa Philippine Ports Authority, mas mataas ito kumpara sa inaasahan nilang bilang. Ngayong araw din po inaasahan ang pika ng mga pasahero sa mga pantalana. Kasabi nito, pinalalahanan ni PPA spokesperson Eunice Samonte ang mga pasahero na mag-ingat sa mga scammer na nagbebenta ng insurance sa labas ng mga pantalana. Nung nag-inspect si GSA Sansago, may nakita siya na mga insurance na binibenta sa ating kababayan and yung iba po ay naloloko, ano? Ay dati mong tandaan po natin na yung mga insurance po ay kasama na po yan sa binayaran yung ticket sa barko, no? At wag na pong magbabayad pa ng additional. Kasi po may kahapon may mga kababayan tayo na nagbayad pa ng additional 500 pesos para sa insurance na inalok sa kanila. But then again, ito po ay dapat wag na nating babayaran at ito po yung panloloko. Yan po si PPA spokesperson Eunice Monte sa panayam ng DZXL News. Samantala, sa NAIA naman po, ilang pasahero ang nagpalipas na ng gabi nitong Martes upang makaiwas sa posibleng traffic ngayong araw. Kasi nga last day na eh. Diba? Last day na ng pasok sa trabaho. Yan. Tapos half day pa. Half day pa yung gobyerno. Oo, so sabay-sabay na bubuhos. Aabot po sa 1,000,000 pasahero ang inaasahang daraan sa paliparan hanggang sa Linggo. DZXL 558, unang radyo, unang balita. Sinuspinde ng Land Transportation Office ng 1 taon ang lisensya ng 4 bus driver na tumakas nang magsagawa nga po ng sorpresang drug testing sa PITX noong Lunes Santo. Ayon kay PITX Head of Corporate Affairs and Government Relations Jason Salvador, kinolekta ang lisensya ng mga ito para sa drug testing pero hindi sila nagpakita. Kumbaga, di ba? Submit nyo lahat ng lisensya nyo, parang ganon. Dahil meron tayong drug testing. Tapos, hindi rin daw po nagpasa ng sample ng kanilang ihi. Dagdag pa niya, hawak na ngayon ng LTO ang lisensya ng 4 na driver, kaya hindi na rin sila makakabiyahe o makakapagmaneho. Wala pa namang detalye sa inilabas ang LTO kung ano ang susunod na hakbang doon nga po doon sa mga tumakas. Una nang naitala, pero kasi di ba parang wala ka namang proof na sila ay positibo sa droga. Kasi hindi sila nag-undergo. Yes. Oo, so walang, kumbaga kung halimbawa ang kakasuhan o anuman, wala kang pruweba. Oo, kumbaga parang ano eh, nagpalista sila para sa drug testing pero hindi sila nagpasa ng sample tapos hindi na rin sila nagpakita. Pero parang di ba, parang ibig sabihin guilty ka. Oo. Flight is an admission of guilt daw. Eh, kaya lang, kailangan pa rin ng ebidensya. Di ba kapag ka sa korte, laging ebidensya ang labanan. So, ang pwede lang mangyari, i-hold na talaga ng LTO yung mga lisensya nila kasi nasa amin eh. Or pwede silang siguro ang LTO, pwede silang maglabas ng show cause order. Tama. Pwede ba yun? Di ba? Pagpapaliwanagin nila yung mga itong apat na driver na to na
kung bakit hindi dapat tuloy ang suspindihin yung kanilang lisensya, bakit bigla na lang silang nawala, missing in action. Pwede nilang sabihin na, ma'am, nagka-emergency kami sa ano eh. Sabay-sabay. Sa bahay namin nag-meeting, eh. May fiber. Nag-usap-usap. Pero di ba dalawa na yung ano nagpositibo noong nakaraang drug testing. Oo. Tapos hindi na rin po muna pinabiyahe ng pamunuan ng PITX at LTO yung dalawang driver para po masiguro naman ang kaligtasan ng mga pasahero. DZXL 558, unang radyo, unang balita. Mas pinaaga po ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang pagsususpindi sa number coding scheme ngayong Semana Santa. Sali po kasi na bukas pa, Huwebes Santo, magsisimula ay inanunsyo po ng MMDA na simula ngayong araw, suspindido na po ang pagpapatupad ng number coding na magtatagal hanggang sa Biyernes Santo. Wala naman pong number coding scheme tuwing Sabado at Linggo. Sa ilalim po ng number coding, bawal dumaan sa EDSA at ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila ang mga sasakyan isang beses tuwing weekdays mula po alas 7 hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi, depende po sa huling numero ng kanilang plaka. Oy, sa mga taga-lungsod naman ng Maynila na nagpaplanong mag-party, nagpatupad po, magpapatupad ng liquor ban ang Manila LGU sa March 28 hanggang 29. So bukas po yan, Huwebes Santo at Biyernes Santo. Sa ilalim po ng Executive Order No. 9, bawal uminom o magbenta ng alak sa loob ng 500 meter radius sa lahat, sa simbahan lang pala. Sa lahat ng simbahang Katoliko sa lungsod, inatasan din po ng LGU ang Manila Police District na mahigpit na ipatupad ang liquor ban. Samantala, half day lang po ang pasok sa mga eskwela at government offices sa Maynila. Actually, sa buong Pilipinas yung government offices. No? Oo. Ngayong Miyerkules Santo. DZXL 558, unang radyo, unang balita. 11 minuto po makalipas ang alas 5 ng magandang umaga. Sa iba pang balita, isinailalim na po sa state of calamity ang Iloilo City isang araw matapos na magdeklara ng outbreak dahil sa tumataas na kaso ng pertussis o whooping cough sa lungsod. Sa special session ng Iloilo City Council, inaprubahan na ng konseho ang resolution ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Dahil po dito, maaari nang magamit ang 16.9 million pesos na pondo upang ipambili ng karagdagang bakuna at gamot laban sa whooping cough. Una na pong sinabi ng Iloilo City Health Office na unti-unti nang bumababa ang numero ng available na bakuna, kaya't kailangan na ang mag-procure o bumili po ng mga karagdagang bakuna. Bati sa datos ng Iloilo City Health Office, 16 na kaso ng pertussis kung saan 7 po rito ay kumpirmadong kaso mula sa distrito ng Molo, Haro, Arevalo at Lapuz. DZXL 558, unang radyo, unang balita. 6 naman ang napaulat na nasawi dahil sa pertussis o whooping cough sa Central Visayas. Ayon kay Dr. Eugenia Mercedes Canyal, ang regional epidemiologist ng Department of Health Central Visayas, bagong panganak na sanggol hanggang 2 months old ang edad po ng mga namatay dahil sa pertussis. May kabuuang 155 nang naiulat na kaso ng whooping cough sa Central Visayas at 42 rito ang kumpirmado na. Sabi pa ni Doktora Canyal, nakakaalarma ang nasabing bilang, subalit pwede itong maiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna. Ayon sa Department of Health, ang pertussis ay isang bacterial respiratory infection na lubhang nakakahawa at nagdudulot ng malatrangkasong sintomas gaya po ng lagnat, sipon at ubo na tumatagal po ng 7 hanggang 10 araw matapos mahawa. DZXL 558, unang radyo, unang balita. Hindi pa kailangang magpatupad ng lockdown sa gitna ng dumaraming kaso ng pertussis o whooping cough sa bansa. Ayon po kay DOH Undersecretary Eric Tayag, walang dapat ikatakot ang publiko dahil nagagamot naman ito ng antibiotics at naaagapan ng bakuna. Anya, hindi rin kailangang magpatupad ng mandatory na pagsusuot ng face mask. Walang lockdown, walang mandatory wearing of face mask.
sa mga lugar na meron pa pong naiwang supply na pentavalent vaccine o 5-in-1, sana ay magamit nyo na po yan sa mga baby tanggol na nangangailangan po yan. Ang tabayanan po nyo ang pagdating ng karagdagang supply, sana mahabol po natin. Pansamantala, ay palawakin nyo po ang impormasyon para makapag-ingat at para malaman nila kung kailan sila pumunta sa health center sapagkat nagsususpeksya na sila na baka nahawa sa Tospirina or Pertussis. Nasa 3 milyong bakuna kontra pertussis ang binili ng DOH. Samantala, pinayuhan naman po ni Tayag ang mga magulang na iwasan muna yung paghalik sa mga labi po ng mga sanggol at mga bata kapag nanggigigil, di ba? Bilang pag-iingat po sa whooping cough. Pansamantala, para huwag maawa si baby, wala mo ng lip-to-lip. Kung mayroong konting sipon, hindi tayo siguradong baka Tospirina yan, suot muna po ng mask. Kung mga magkakasakit naman, Aljo, para makompleto ko na, meron namang gamot, may antibiotic. Okay. So, pwedeng gamutin po yan yung kasi baby yung may Tospirina o yung mga older children o kahit tayo. Meron naman tayong may inom na gamot po. Yan po si DOH Undersecretary Eric Tayag sa interview ng DZXL News. DZXL 558, unang radyo, unang balita. DZXL News 558, Semana Santa. Oras sa buong Pilipinas, 5:15. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class quality. ACS Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom Putika, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya, new White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpapute in as early as 7 days with regular use. Putika, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sample Plus Herbal Capsule. Ako si Roy, taga Santa Rosa, Laguna. Malabo yung mata ko. Sabi ng doktor, may glaucoma daw ako. Pero tinry kong uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Inaraw-araw ko na wala yung glaucoma. Nabis talaga yung Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus. Pagbibili sa mga butika. So, patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karamdaman ba ang problema mo? Subukan ang bago Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinahusan, mas pinagaling. Makatutulong sa paglunas sa mga pamamaga, bukol, at iba pang karamdaman sa iyong katawan. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Help stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa, unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world class quality. ACS. Santon Plus Gold. Ito nga pala si May. Nabuhan ako ng bukol sa aking suso. Nasubukan ko ang Santon Plus Gold. 2 kapsula, 3 times a day sa loob ng 3 buwan. Lumiit ang bukol sa suso ko. Santon Plus Gold. Mas pinalakas. Pinagaling. Pinahusay. Santon Plus Gold. DZXL News. Ang himpilan ng RMN. DZXL News 558. Semana Santa. Kuya Zander Kayabyab at Rajaman Jane Martin para sa RMN DZXL. Unang Balita.
Nagbabalik ang unang radyo, unang balita. Radyo Man Zander Kayabyab at Radyo Man Jane Martin. Detalye ng mga balita, sa Abril at Mayo mararamdaman ang peak ng heat index ngayong tag-init. Ayon kay Assistant Weather Service Chief Chris Perez, posibleng umabot sa 25 hanggang 38 degrees Celsius ang maitatalang temperatura sa Metro Manila sa Abril at Mayo. Nasa 12 hanggang 30 degrees Celsius naman sa bulubunduking rehiyon sa Luzon. Yung 30 mainit yun kung kasama Baguio, ha? Oo. Parang Metro Manila lang din noong Disyembre. Habang 24 to 38 degrees Celsius naman sa Visayas at Mindanao. Noong Lunes, umabot sa 37.8 degrees Celsius ang temperatura sa Tarlac, ang pinakamataas mula nang ideklara ang tag-init. Posible rin anyang pumalo hanggang 50 degrees Celsius ang damang init sa bansa na pasok sa danger level. At inaasahan na eh, posible pang mas matataas na antas ng temperatura nga sa darating na buwan ng Abril at Mayo. Kaya yun ngayon patuloy na payo natin sa ating mga kababayan, bagamat mainit at malinsangan, as much as possible, iwasan po yung mga any forms of outdoor activity in between 12 to 3 in the afternoon, yung kasagsaga ng init ng araw pag gantong panahon ng dry season sa ating bansa. Ngayong araw, posibleng madaman man ang 42 degrees Celsius na heat index sa San Jose, Occidental Mindoro, sa Masbates City, Pili, Camarines Sur, Iloilo City, Rojas, at Mamburao, sa Capiz at Cotabato City. DZXL 558, unang radyo, unang balita. Samantala, mararamdaman po ang epekto ng El Nino sa halos buong bansa pagsapit ng Abril. Ayon kay Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum, nasa 48 na mga probinsya ang makararanas po ng drought sa Abril, habang 24 ang dry spell. Aniya hanggang Agosto pa mararamdaman ang epekto ng El Nino sa bansa. So the forecast for the ongoing effects of El Nino would continue for April. We have 48 provinces to be affected by drought, 24 dry spell. But by May, it will be 54 provinces to be affected by drought and 10 dry spell. So almost the same if you combine both the drought and dry spell. But the drought-affected provinces will continue to persist based on Dios de Pagasa's outlook, 25 by June, 23 by July, and 10 by August. So, samantala, nasa 62% na po ang chansang makaranas ang bansa ng La Nina sa Hunyo. Pero sabi ni Solidum, hindi agad mararamdaman ang epekto nito, kung kaya't dapat pa rin ipagpatuloy ng pamahalaan ang pagresponde sa epekto ng El Nino. Posible rin maantala ang pagsisimula ng tag-ulan dahil sa tagtuyot. There is a 62% chance of La Nina developing by June-August 2024. And that percentage increases as we move to the later half of the year. There will still be some provinces to be affected by the combined effect of El Nino and the preparation for La Nina, which would bring in less normal rainfall. Hence, we need to continue doing the operations for El Nino preparedness, but also keeping in mind that we need to prepare for La Nina in the second half of the year. Yan po si DOST Secretary Renato Solidum Jr. DZXL 558, unang radyo, unang balita. Nasa 13 hanggang 16 na bagyo lang ang inaasahang tatama sa bansa ngayong taon. Ayon kay PAGASA Climate Monitoring and Prediction Section Chief Ana Solis, mas mababa ito kumpara doon sa average na 19 hanggang 20 na bagyo kada taon. Around 13 to 16 na bagyo po ang possible po this year. So, ibig sabihin po, paring below normal, dahil yung mararamdaman po kasi natin yung possible effect ng La Nina is last quarter of the year. Hindi naman isinasantabi ng PAGASA ang posibilidad na makaranas ang bansa ng mga malalakas at mapaminsalang bagyo.
pong may possibility na may mga bagyo na mapaminsala. So not only in terms of malakas yung hangin na dulot nito, or possible po yung medyo maraming ulan. So dalawa po yung possible po na, na posibleng atindi ng magiging epekto po ng ating mga bagyo. So yun po yung kailangan din po nating paghandaan. Dahil nandito tayo sa combined effects ng El Nino, although weakening siya, so ito po namang La Nina. So medyo kung maaaring maging rain bearing yung ating mga bagyo, so therefore medyo maraming ulan pagdating po ng possible arrival po ng La Nina. And ito naman po yung mga medyo malalakas yung mga hangin pag medyo during the southwest monsoon or habagat, so possible naman din po yung mga malalakas na bagyo in terms of malakas na hangin. Yan po si Pag-asa Climate Monitoring Chief Dr. Ana Solis. DZXL 558, unang radyo, unang balita. Samantala, report po tayo, activation ng El Nino Oscillation Online Platform, iniutos po ni Pangulong Marcos. Kasama natin sa balita, XL Radyoman 5, Chanel Salazar. DZXL Radyoman Report. Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang activation ng El Nino Oscillation Online Platform para matutukan at maunawaan ang sitwasyon ng El Nino at La Nina sa bansa. Sa Malacañang press briefing, sinabi ni DOST Secretary Renato Solidum na ang ENOP ay isang online platform na ginawa ng pamahalaan para matugunan ang limang pinaka-apektadong sektor sa El Nino at La Nina tulad ng pagkain, tubig, kalusugan, public safety at enerhiya. Maaaring ma-access ang website sa ENOP at Enderamsi .gov.ph para magkaroon ng karagdagang impormasyon ng iba't ibang sektor tungkol sa ginagawang hakbang ng pamahalaan. Bukas din ang ENO para sa mga nais magbigay ng suhestyon at solusyon na madaling ma-accommodate sa pamamagitan ng isang dashboard. Samantala, may eksklusibong dashboard naman para sa mga lokal na pamahalaan kung saan maaari silang magsumite ng detalyadong report na maaaring gamitin ng national government para sa angkop na pagtugon sa El Nino at La Nina. Kasama mo sa Palasyo ng Malacañang, Radyoman 5, Chanel Salazar, Tatak Arimen, DZXL 558. Maraming salamat, Radyoman, Chanel Salazar. Target ng National Irrigation Administration o NIA na pabilisin ang konstruksyon ng mga dam sa bansa sa loob ng 3 taon. Sa Malacañang press briefing, sinabi ni NIA Administrator Eduardo Guillen na gumawa na ng design at build manual ang ahensya upang mapaiksi ang konstruksyon ng mga dam. Ang pagtatayo kasi anya ng mga karagdagang dam ang nakikitang solusyon ng pamahalaan para tugunan ang water deficit o yung kakulangan sa bansa, lalo kapag tag-init. Kaya tayo nagkakaproblema dahil ang malalaking dam na inaasahan po natin ngayon, itong Magat at itong Pantabangan, ay itinayo pa po ito ng Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong 50 years. Sa September nga, mag-50 years na po itong Pantabangan dam eh. Eh, unfortunately, hindi ho natin yan sinundan ng mga ganun pang mga proyekto. So, ang gusto po ng ating Pangulo ngayon ay magtayo po tayo ng mga talagang high dams para may pang long-term solution tayo. Kasi sabi nga niya, pag may high dam ka, meron ka ng irrigasyon, meron kang flood control, meron kang power generation, meron ngayon domestic water pa, may aquaculture. So saan ka pa? May bawi po tayo pagka high dam. So ito po ang focus ng ating Pangulo ngayon. Target ng NIA na makumpleto ang pagpapatayo ng 20 medium dams at 3 hanggang 5 high dams hanggang sa 2028. Kabilang po sa mga sinisimulan na ng NIA ay ang Bayabas Dam sa Bulacan, Baringalo Dam sa Nueva Ecija at yung Alimit Dam at Tumawini Dam sa Magat. DZXL 558, unang radyo, unang balita. Sa iba pang balita mga kasama, sugatan po ang ilang Filipino scientists matapos na makaranas ng pangaharas mula sa isang Chinese helicopter sa Pag-asa Island nitong Sabado. Sa video na binahagi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, makikitang binubuntutan ng People's Liberation Army Navy helicopter ang mga scientists na nagsasagawa ng assessment sa Sandy K 3 at 4. Natakot na rin ang mga researchers matapos na bumaba ang helicopter
na nasa 50 feet at nagtagal ng 10 minuto, kaya ilan po sa mga researcher ang nagtamo ng sugat at nawala ng balanse dahil sa malakas na hangin na dala ng aircraft. Muntik namang malunod ang isang crew ng BFAR na namamahala sa underwater drone dahil hindi siya makaahon dahil sa malakas na hangin na dulot ng helicopter. Ang nasabi pong harassment ay kasabay din ng ginawang pambobomba ng tubig ng Chinese Coast Guard sa resupply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong March 23 kung saan 3 sundalo ang nasaktan. Grabe no, yung mga pinahanginan ng helicopter. Oo, di ba napakalakas niyan? May na-experience ako dati sa Camp Crame. Camp Crame ba yun o Camp Aguinaldo? Na yung helicopter masyadong mababa yung naging kanyang lipad. Mm-hmm. Yung mga LED wall na nakatayo sa metal ha, na oo, poste. Umano lahat, nilipad. Nilipad. Ikaw tao ka, wala kang hahawakan dyan dahil buhangin lang yan eh. Correct. Pinahanginan ka ng mababa ng helicopter. Oo. Eh kung pwede diba? Lang magdasal ng masama laban sa kapwa, eh ba't hindi? Pwede lang batuhin yan, no? Kala ba hindi mo maabot? Hindi, sana yung, di ba, bumaba yung helicopter tapos pinahanginan yung, tsaka yung mga taong yan, hindi yan mga sundalo ha. Mga researcher, kumbaga yes, po mga scientist natin mga yan. Civilian. Mga civilian. Tapos gaganyanin mo ng China, ano yan? Parang, ng militar nila. Oo. Eh di sana yung mga buhangin, eh sana nilipad na lang at napuwing yung driver nung... Eh sana nga ganun ang nangyari. Kaya lang nangyari, yung mga patay na corals dyan, nagtalsikan sa mga researchers natin tumama. Kaya sila nagkasugat-sugat. May muntik pang malunod, no? Mm-mm. Grabe, no? Grabe. Parang ano bang pwedeng, pag ba ganyan, anong pwedeng maging pananagutan ng China dyan? Tsaka sa ano, ginagawa nilang yan sa mga Pilipino. Yung mundo natin napaka-moderno na, no? Noong unang panahon, maiintindihan mo na nagsasakupan tayo ng mga teritoryo, di ba? May mga yung mga conqueror, di ba? Mga conquistador, ganyan. Uy, may mga hari. Oo, pero ngayon kasi parang moderno na yung mundo and yet itong China, eh nag-aangkin sila ng mga lupa na sila lang naman ang naniniwala. Di ba? Ang claim nila ay ano? Ah, parang historically amin yan. Oo. May mga luma kaming mapa na amin yang buong South China Sea. Oo, eh pinakitaan sila kuya ng ano, ng DFA, ng mas luma pang na mapa. Mapa ng Pilipinas. Oo, dun sa mapa na ipinapakita nila. Mm-hmm. At saka yung ating claim doon sa ating economic exclusive economic zone ay naipanalo na natin sa arbitration o yung pamamagitan, 'di ba, ng international community. Mm-hmm. Pero hindi naman nga kinikilala ng China. Correct. Kumbaga kasi hindi naman din, hindi kasi siya parang naaano kuye, tawag doon, naingungudngud sa mukha. Hindi, parang hindi ganun. Kumbaga parang sa ano, walang enforcement. Kaya ang China siguro ano rin eh, bahala kayo diyan. Amin 'yan. Basta amin 'yan. Eh kasi 'di ba, yung Sandy Cay na 'yan, malapit na 'yan sa Palawan. Oo. Mas malapit yan sa Palawan kesa sa China. Mm-hmm. Bahagi siya kuya ng Pag-asa Island. Oo. Diba? Na part ng Palawan. Mm-hmm. Tsaka maliliit na ano lang yan, maliliit na isla lang yan. Eh kung halimbawa, hindi naman yan mapapakinabangan, kunwari lang naman, diba? Baka pwedeng lumubog na lang din sa tubig. Oo. Eh kasi nga, diba, makita mo sa initial assessment ng mga researcher, yung mga corals dyan, sabi parang hindi naman dito nang galing. Kumbaga parang itinambak lang talaga. Hindi so, kaya, bakit? Ano, hindi kaya, baka nga ang China ay may ginagawang mga, ano tawag doon, yung parang ire-reclaim. Parang reclamation activities. Tapos parang palalawakin. Tapos maya-maya tatayuan na rin ng mga, ano, ng mga kung ano-ano na kanilang mga pasilidad. Oo, pasilidad. Mga base militar. Kawawa naman tayo na parang anong laban natin. Kaya nga eh. Honestly, hindi naman lalaban ng Pilipinas eh. Mm-hmm. Sa ganyang superpower na Navy at militar, hindi naman tayo lalaban eh. So parang ano kayang gustong mangyari ng China na parang walang ibang bansa na pwedeng mangisda sa South China Sea. Parang hindi kami lang. Nga. Kundi kami lang. Ayun, dami-dami nilang barko, di ba? Mm-hmm. Dami-dami nilang mga fishing boat na nandodoon. Na hindi mo nga alam kung talaga bang nangingisda. Baka, o nagbabantay lang talaga. Kuno, nagpapanggap na mangingisda, pero ang totoo, militar pala. Correct. Bukod pa dyan yung mga, ano, yung mga Chinese militia. Di ba? Ayan, kung pwede lang tayong magdasal ng masama. Correct. Paano natin lalabanan, kuya, yung isang bansa na siya na nga yung may pinakamalaking
Navy Force. Sa buong pagdating mundo. Sa bilang ng kanilang mga barko. Yung, di ba galing kami Taiwan noong nakaraang linggo, kasama yung parang mga 20 mga journalist din sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Mm-hmm. Yung aming tour guide ay Taiwanese naman. Oo. Friendly naman, pero galit sa China. Talaga? Maraming kasi sinasakop din sila ng China. Maraming sinabi na, yun nga, yung nga pananakop sa kanila noon, yung kanilang history, na parang ang gusto nilang mangyari, parang kumbaga ang Taiwan ay republic din. Oo. Kagaya raw ng Pilipinas. Gusto nila malaya sila. Di ba parang nakapag-Facebook, nakapag-TikTok. Hindi wala rin ba sila? Meron, gumana naman yung TikTok ko, nakapag-upload ako eh. Kala ko. Oo nga eh, nakita ko nga kaagad yung mga post mo sa, eh. Sa Hong Kong wala eh, hindi gumagana. Ban. Oo, pero ban kanila siya. Yan. Oo, kaya nga sila nagpasimula. Ayun, so galit din yung tour guide namin doon sa ginagawa ng China. Alam din nila yung issue sa West Philippine Sea. Na parang nakikisimpatsa sila doon sa pambubuska, pambubuli ng China sa Pilipinas at maging sa ibang mga bansa sa Asia. Oo, at least aware yung kanilang mga mamamayan. Pero syempre, di ba, parang ano magagawa wala naman pa, nila? At saka wala pa tayong na tatanggap or nababasa na statement from Taiwan, di ba? Wala. Na parang nakikisimpatya sa Pilipinas. Baka natatakot din sila dahil maliit na isla lang at saka, din sila. Naka, talagang dikit na, talagang ano sila yun, doon talaga sila sa ano ng China, lang, di ba? Tatawid lang ng tulay. Oo. Eh ayun, di ba kung ang Taiwan ay wala pang pahayag, nagpahayag naman ng suporta sa Pilipinas, ang Amerika, India at South Korea, kaugnay nga po sa pinakahuling pangaharas ng China sa West Philippine Sea. Sa courtesy call ng US Congressional Delegation kay Pangulong Bongbong Marcos, sinabi po ni US Senator Kirsten Gillibrand, na nakikisa sila sa pagkabahala ng mga agresibong aksyon ng China. Mariin din anya nilang kinukondina ang pangaharas ng China Coast Guard sa kabila ng international ruling na pumapabor sa Pilipinas na binanggit nga po ni Jane Martin kanina. Sa pulong balita naman o sa pulong naman ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at India Foreign Minister Subramaniam Jaishankar. Naku, sorry po kung mali po ako ng pronounce ano po. Binigyang diin, sabagay hindi naman nila ito napapakinggan. Binigyang diin nito na suportado ng India ang pagtataguyod ng Pilipinas ng soberanya nito sa loob ng sariling teritoryo sa pinag-aagawang karagatan. Kasabay nito, nagkasundo naman ang India at ang Pilipinas na palakasin ang kooperasyon sa larangan ng depensa, security, maritime at ekonomiya. Samantala, sinabi naman ni Lim Soo Suk, ang spokesperson ng Seoul Foreign Ministry sa South Korea po yan, na ikinababahala nilang aksyon ng China dahil nagpapahina ito sa pagsisikap na mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. DZXL 558, unang radyo, unang balita. Samantala, sa iba pang balita, inihahanda na po ng mga otoridad ang mga kasong isasampa laban sa driver ng 10-wheeler truck na sangkot sa malagim na insidente sa barangay Luhong sa Antipas, Cotabato. 17 sakay ng utility van ang nasawi matapos na araruhin ang truck na may kargang buhangin. Ayon kay Antipas Municipal Police Captain Godofredo Tupas II, na wala ng kontrol ang truck driver habang binabaybay ang palusong na bahagi ng kalsada hanggang sa sumalpok sa kasalukuyan lubong na van. Sa lakas po ng impact, nagliyab ang van at isang pasahero lamang nito ang nakaligtas. Araro po, parang nakalagkap po yung van till na umabot po sila doon sa may concrete canals kung saan dahil sa impact, no, tumalsik at yung mga pasahero and tumalsik din po yung fuel tank ng UTV vehicle. Kaya po, nagkaroon ng spark ay nagkaroon po ng sunog. So, ang dahilan po kung bakit maraming casualties. Isa lang po yung survivor sa ano, yung 63 years old. Ano yung destiny niya? Nasa likurang bahagi ng van. Yan po si Antipas Municipal Police Captain Godofredo Tupas sa interview ng DZXL News. Samantala, kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and serious physical injury ang posibleng ikaso sa driver ng truck. Grabe no, malagim na trahedya. Samantala po naman, balita sa labas ng bansa. Tinitingnan ng Philippine Embassy sa Washington DC sa Amerika kung mayroong mga Pilipinong naapektuhan sa pagguho ng Francis Scott Key Bridge sa Baltimore noong Martes ng umaga o kahapon. Ito yung tulay nila na bumagsak. Sa isang pahayag, sinabi po ni Philippine Embassy Public Diplomacy Section Consul Mark
Dominic Lim na nakikipag-ugnayan na sila sa consular office para matukoy kung may nadamay ng mga Pilipino. Biniberipika na rin kung may mga Pilipinong crew member sa Singaporean cruise ship na bumangga o cargo ship na bumangga sa tulay na naging dahilan ng pagguho nito. Nagsasagawa ang US Coast Guard ng search and rescue operation para matagpuan ang mga motoristang nalaglag, nahulog sa ilog matapos nga pong gumuho ang tulay. Ayon sa mga opisyal ng Baltimore, tinatayang nasa 10 sasakyan ang nahulog kung saan 2 tao na po ang nailigtas habang 6 pa ang nawawala. DZXL 558, Unang Radyo, Unang Balita. Diyan lang po kayo mga kasama, magbabalik pa ang Unang Radyo, Unang Balita. Ang oras, 5:38. DZXL News 558, Semana Santa. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Hi, I'm Lynn Cruz, a businesswoman. Mahalaga sa akin ang MX3. Sa katunayan, lagi itong nasa bag ko. I depend on it every day. Bukod sa regular exercise, I choose healthy foods for my family. With God by my side and MX3 in my life, I'm prepared to face whatever the future brings. Liban sa MX3 capsule, I love MX3 tea and MX3 coffee. Tiwala ako dito. Ako si Lynn Cruz, believe ako sa MX3. Kaya ako'y umiinom ng MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Pahit para walang pahit, linis, fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis, bawat pahit. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. Narito ang mga ilang beneficyo sa kalusugan. Sa araw-araw daw pag-inom ng Samsung Plus Coffee Mix. Protina mula sa soya, vitamin C, iron at magnesium mula naman sa manunggay, at antioxidants mula naman sa Samsung. Kaya pag Samsung Plus Coffee Mix at kape mo, panalo ka. Samsung Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Bar Blue with powerful stain away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello Bright Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. DZXL News. Ang himpilan ng RMN. DZXL 558, Unang Radyo, Unang Balita. Hoy, attention po sa mga... Saan ba ito? Ayan, sa Valenzuela. At ayan, sa Valenzuela po. Dahil magsasagawa po ng preventive maintenance ang Maynilad sa North B La Mesa Pumping Station ng alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw ng Sabado de Gloria, March 30. Dahil po dyan sa maintenance works, mawawalan po pansamantala ng supply ng tubig ang ilang barangay sa Valenzuela, kabilang po itong Arkong Bato, Balangkas, Bisig, Kolung, Dalandanan, Gente de Leon, Isla Karuhatan, Mabolo, Malanday at Malinta. Kasama rin po ang Marulas, Maysan, Palasan, Pariansilio, Villa, Pasolo, Poblacion, Polo, Rincon, Tagalog, Viente, Reales at Wawang Pulo. Kaya yun pong mga binanggit po namin at naka-flash din po sa ating live streaming yung mga address. Pwede na ho kayong mag-ipon ng tubig. Matagal ho ito, no? Mamaya na po ng 8 PM hanggang Black Saturday ng March 30. So araw-araw mawawalan po kayo ng tubig. Oh. 8 p.m. to 5 a.m. daily. Mm-hmm. Hindi naman siya yung dire-diretso, kuya, na from today hanggang March 30, wala talagang tubig. Ayan. Kaya... Pero mag-ipon pa rin mag-ipon po, ha? Na po para makaligo. Ayan. Napakainit pa naman ang panahon, kuya. Correct. No? Kapag ka walang ligo, naku, nakakabanas. Umulan sa atin, no?
Oo. Dito, basta dyan, umulan nga eh. Kagabi rin, umulan. Hindi ko alam inabutan kung... nga ako eh. Buti lang di ako dumami. Nakapagpayo. At syempre, ang public service natin hatid po sa inyo ng Santum Plus Herbal Capsule. Ito po ay may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong pong maiwas ang tubuan ng bukol ang ating katawan. Santum Plus Herbal Capsule mabibili sa mga butika. Available po ang Santum Plus Herbal Capsule sa South Star Drugstore, The Generics Pharmacy, Watson. Sanapin lang po ninyo ay may tatak Yes to Health o Doc Samaritan pag po kayo ay bumili. At sabayan nyo na rin po ng pag-inom ng Santon Vitamin C. Ang vitamin C na puno sa energy dahil ito ay gawa sa Santon Plus at Santon Gold. Palakasin po ang immune system, labanan mga karamdaman na dala ng virus at bacteria. Mag-Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C na pinalakas ang Santon, mabibili sa mga butika. Para po sa inyong mga reservation, tanong at order, pwede po kayong tumawag o mag-text sa DZXL News 0927-499-1276. Hanapin si Boss Ray Albesa na kanina nakikita ko nandiyan na. Ah, nandito ba? Oo, nandiyan pa ba si Boss Ray? Good morning, Boss Ray Albesa. At pwede rin po kayong pumunta ng personal para po bumili sa Yes to Health Center sa Unit 7 ng Crownland Building, 851 EDSA, Corner Mother Ignacia Avenue sa Quezon City. At para naman po sa mga mahilig uminom ng kape, subalit nangangamba na maging acidic at maapektuhan po ang inyong kalusugan, pwede nyo po subukan itong Santon Plus Coffee Mix dahil gawa po ito sa mangustin, malunggay at soya na makatutulong din para balansin ang testosterone level ng mga kalalakian. Hindi ba, Roms Sambat? Kaya uminom po ng Santon Plus Coffee Mix, ang kapeng gagabay sa inyong kalusugan. Mabibili po ninyo sa mga paborito po ninyong drugstores. At syempre, napaka-importante po talaga ng kalusugan. Huwag hong pababayaan. At para makaiwas ng mga sakit, dapat epektibo rin po ng food supplement ang ating kailangan. Pwede nyo rin pong subukan ang Santon Plus Gold. Ito po ay mas pinahusay, mas pinagaling, mas pinabisa. Meron po itong extracted mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic, spirulina. Kaya naman mas epektibo na makatutulong sa may mga diabetes, maruming dugo, hypertension, pamamaga, bukol at iba pa. Santon Plus Gold, para po sa reservation, tanong at order, ito po ulit ang aming numero, 0927-499-1276. Available din po ang Santon Plus Gold sa Mercury Drug, Watson's Pharmacy, All Green Pharmacy, All Day RX, Generica, South Star, TGP, gayon din po sa Lazada or sa Shopee. Hanapin lamang po ang Yes to Health 2011. Good morning po sa mga nagpapadala ng kanilang mensahe sa ating live streaming DZXL News, DZXL News. Sabi ni Nurse Roms Sambat, good morning po sa lahat, lalo na po sa mga walang bakasyon this week. Kasi nurse siya eh. Ay, oo nga. Wala siyang choice. Walang bakasyon. Pati ata yung mga security guard, kuya, oo, wala ring bakasyon. Pati siguro yung mga delivery rider, yung mga nagtatrabaho sa mga fast food chain na hindi naman magsasara. Oo. Naku, yung mga tauhan ng NLEX, SLEX. Wala ring bakasyon. Wala rin silang bakasyon. Yung mga nasa ospital natin. Mm-hmm. Mga media man. Correct. Oo, wala rin talaga hong bakasyon. Ginusto nyo yan. Ginusto natin to, kuya. Oo. Good morning, Ma'am Anastasia Constantino, Sir Jess Constantino ng Nueva Ecija, si Gemma de la Cruz Soriano ng North Zagaray, Bulacan, Priscilla Camacho, magandang umaga po, Tristan Wyatt Gulay, Abe Bulesa ng Numancia, Aklan, hello kay Jopay de Leon. Good morning! Ayan, good morning sa iyo, Jopay. Si Melanie de la Cruz, sabi niya, blessed Holy Wednesday morning po from Bulacan, listening and watching until evening. Wow, bukas, thank you. No more po ang presence nyo. Oh, mga beautiful and handsome anchors. Binasa ko hanggang dulo, kasi sayang yun eh. Wala po, oo. Magkakarinigan huli tayo sa Monday na. Ayan. Chop Kabage ng Makati City, magandang umaga. Armando Concepcion, good morning. Ayan, sila Ma'am Tess Constantino, kasama niya si Sir Jess Constantino at Mayan Constantino Caneco. Ayan, good morning. Si Sir Jose Ray Parcon, good morning. Good Wednesday morning, Radyo Man Zander and Ma'am Jane. Dito po kami sa Marikina nakikinig. Salamat po sa inyo. Si Ma'am o si Sir Efren Colendres, Simbang Wednesday po ng Baklaran ngayon. Good morning, Zander and Jane. Isasama ko po kayo sa aking panalangin na maging good health tayo kasama ang ating mga pamilya. Wow, ako salamat po. Parang first time may nagsabi sa amin yan, Sir Efren.
Salamat po ha. Salamat. Na-touch kami. Sobra. Ano nga pala ngayon, Baklaran Day, Miyerkules. Dumadaan ka ba dyan? Hindi naman masyado. Ay, hindi ko naman nadadaanan yung simbahan. Oo, kasi naka-ano ka LRT 1. Naka-MRT ako. Ah, oo nga. Hindi nga dadaan. Mm-mm. Hindi, ini-imagine ko kasi yung daanan eh. Mali. Naligaw. Parang gusto mo sa Maynila ako umuwi. Wala nga LRT 1 ngayon eh, simula ngayon kasi naka-Holy Week break na sila. Ayun, at ang MRT kuya, hanggang ngayong araw na lamang po ang kanilang hanggang operasyon. Hanggang gabi pa rin. Yung normal na oras, pa rin. Pero pag sapit ng Webe Santo, Biyernes Santo, wala na. Wala ulit silang tigil operasyon. Tama ba? Pag Sabado ba, balik na ulit? Oo. Mamaya po. Ipapost natin. Mm-hmm. Ayan, si Ma'am Vilma Kilang Viesca na wala ring bakasyon. Mark Anthony Bonita, si Iper Mahawan Dulyin, Melly Ruiz Texon, Gilbert Laguna Perdez, Bebs Villa Lorica, Liz Herrera, Christian Albert Herrera, Felix Villar, Lynn Pasilona, maraming salamat po. And si Shalimar Cabello, good morning. Habol ko lang kuya si Erlinda Manalo, si Rosalito Magbantay, good morning po from San Pablo City, Laguna. Ingat po palagi, God bless po mga karadyo. Shout out po sa mga katrabaho ko na mga taga Card MRI. Ayan, good morning. Thanks po. Si Ma'am Chato Saavedra Sakluti, good morning po. And syempre ang Laybag family na wala rin pong Holy Week break. Ayan sila Ate Milet, Floyd and Kuya Dan, magandang umaga. Sa aming pagbabalik, marami pang mga balita hanggang alas 7 patayo ng umaga. Radyo Man Xander Kayabyab at Radyo Man Jane Martin. Magbabalik pa ang unang radyo. Unang balita. Ang oras sa buong kapuluan. Ang oras 5:49. DCXL News 558. Semana Santa. Pagbasa sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata 11, Talata 1 hanggang 31. Kasuklam-suklam kay Yahweh ang timbangang may daya, ngunit kasiyahan naman ang timbangang tama. Kahihiyan ang laging dulot ng kapalaluan, ngunit pagpapakumbabay, nagbubunga ng karunungan. Ang tuntunin ng matuwid ay katapatan, ngunit ang masamay wawasakin ng kanyang kataksilan. Walang halaga ang yaman sa araw ng kamatayan, ngunit ang katwiran ay naglalayo sa kapahamakan. Mas panatag ang landas ng tapat ang pamumuhay, ngunit nabubuwal ang masasama sa sariling kabuktutan. Ang katuwiran ng mga matuwid ang nagliligtas sa kanya, ngunit ang masama ay bilanggo ng kanyang masamang nasa. Ang pag-asa ng masama ay kasama niyang pumapanaw. Ang umasa sa kayamanan ay mawawalang kabuluhan. Ang matuwid ay inilalayo sa bagabag, ngunit ang masama ay doon bumabagsak. Ang labi ng walang Diyos sa iba ay mapanira, ngunit ang dunong ng matuwid ay nagliligtas ng kapwa. Kapag ang matuwid ay pinagpapala, ang bayan ay nagagalak, ngunit higit ang katuwaan kapag ang masamay napapahamak. Dahil sa salita ng matuwid, ang bayan ay tumatatag. Ngunit sa kasinungalingan ng masama, ang lungsod ay nawawasak. Ang kapos sa kaalaman ay humahamak sa kapwa, ngunit laging tahimik ang taong may unawa. Walang maitatago sa bibig ng madaldal, ngunit ang tunay na kaibigan, iyong mapagkakatiwalaan. Sa kakulangan ng tuntunin ng bansa ay bumabagsak, ngunit sa payo ng nakararami, tagumpay ay tiyak. Ang nananagot para sa iba, sa gusot ay nasasadlak, ngunit ang ayaw gumarantiya ay malayo sa bagabag. Ang babaeng mahinhin ay nagaani ng karangalan, ngunit ang walang dangal, tambakan ng kahihiyan. Lagi sa kahirapan ang taong tamad, ngunit masagana ang buhay ng isang masipag. Ang taong mabait ay nag-iimpok ng kabutihan, ngunit winawasak ng marahas ang sarili niyang buhay. Ano man ang anihin ng masama ay walang kabuluhan, ngunit ang gawang mabuti ay may pagpapalang taglay. Ang taong nasa matuwid ay makasusumpong ng buhay, ngunit ang landas ng masama ay patungo sa kamatayan. Ang kaisipang masama kay Yahweh ay kasuklam-suklam, ngunit ang lakad ng matuwid kay Yahweh ay kasiyahan. Ang taong masamay di makaliligtas sa kaparusahan, ngunit hindi maaano ang nabubuhay sa katwiran. Ang magandang babae ngunit mangmang naman ay tila gintong singsing sa nguso ng baboy. Ano mang nais ng matuwid ay nagbubunga ng kabutihan, ngunit ang mahihintay lang ng masama ay kaparusahan. Ang taong mapagbigay
bagay ay lalong yumayaman, ngunit naghihirap ang tikom ng mga kamay. Ang taong matulungin sasagana ang pamumuhay, at ang marunong tumulong ay tiyak na tutulungan. Sinusumpa pa ng lahat ang nagkakait ng butil, ngunit pinupuri ang nagbibigay ng pagkain. Kung mabuti ang hangarin, ikaw ay igagalang. Kapag humanap ng gulo, iyon ay masusumpungan. Malalantang tila dahon ang nagtitiwala sa kanyang yaman, ngunit ang matuwid ay giginhawa tulad ng sariwang halaman. Ang nagpupunla ng gulo sa sariling sambahayan, mag-aani ng problema, gugulo ang pamumuhay. Ang taong mangmang at walang nalalaman ay alipin ng matalino habang siya'y nabubuhay. Buhay ang dulot ng matuwid na pamumuhay, at kamatayan naman ang hatid ng karahasan. Ang matuwid ay ginagantimpalaan dito sa lupa, ngunit paparusahan naman ang mga makasalanan at masasama. Ito ang salita ng Diyos. DCXL News, ang himpilan ng RMN. DCXL News 558 Semana Santa. Gising na! Balita na! Unang radyo, unang balita. Sports. At sa atin pong sports balita, ang Creamline Cool Smashers po ay tinalo ang Signal HD Spikers sa PVL All-Filipino Conference. Kasama natin live mula RMN Sports, Jairus Peña Florida, ang ating sports authority. Good morning, Jairus! Good morning, Kuya Sander at Ate Jane. Inilampaso nga ng defending champions na Creamline Cool Smashers ang Signal HD Spikers sa nagpapatuloy na 2024 Premier Volleyball League All-Filipino Conference. Hindi naging madali ang kanilang panalo, pero naging comeback win ito matapos na lamangan sila sa una ng dalawang sets. Nagtapos naman ang laban sa score na 26-28, 22-25, 25-22, 25-21 at 16-14. Hindi rin napigilan si Tots Carlos na nagpakawala ng 38 points mula sa 35 na attacks at may kasama pang tatlong blocks. Ito ang career high ng four-time champion. Samantala, malaking tulong din ang ginawa ni Gemma Galanza na triple-double na 30 excellent digs, 11 excellent receptions at 14 points. Balanse naman ang naging pag-atake ng Creamline mula kina Jovelyn Gonzaga, Cez Molina, Rose Doria at Riri Meneses. Sa ngayon, 6-1 na ang kartada ng Creamline, habang bumaba naman sa 4-1 sa 4-2 ang standings ng HD Spikers. At yan ang ating balitang sports dito sa Unang Radyo ng Balita. Ako si Radyo Man Jairus Peña Florida, Tatak RMN. Jai, tama ba yung nakita ko magkasama sa team si Gemma Galanza tsaka yung kapatid niya? Parang kapatid niya yun. Si... Yung isa, parang pareho silang nasa ano, sa Creamline. Sa Creamline na. Oo. Pwede ako nagkakamali ha, kapatid niya yon. Hindi kasi ko lang kilala. Niya. Oo. Kasi volleyball player din ang kapatid ni ano, ni Gemma. Oh, diba? Baka Gemma close. Hindi kasi dati fan din ako ng volleyball eh. Nanonood din ako. Live. Hindi, sa ano lang. Sa TV. Oo. Eh, saan naman ang plano mo ngayon? Gyros Peña Florida? Ayan! Sa pagiging roving. Anong plano mo ngayong Holy Week? Sa Bolinao po. Pupunta po kami. Wow! Sino kasama mo? Siyempre ang kanyang Bolinao and forever. Punta kayo sa ano? Ang kanyang Bolinao and forever. Ano yun, di ba yung 100 Islands? Malayo. Sa Alaminos yata. Ang sa Bolinao ay yung Patar Beach. Patar Beach. Apa. Patar Beach. Alam mo, nagpunta kami dyan. Pero hindi namin naabutan yung Patar Beach na. Yung talaga pinupuntahan na white sand. Malayo kasi. Kaya nga, sobrang layo. Malayo kasi. 6 to 8 hours po yata ang biyahe. Oh, ingatan mo yung ingatan niyo yung paglangoy-langoy niyo diyan at baka kayo ay bombahin din ng tubig ng China. Minsan malakas din ang alon diyan. Pangasinan 'yan. Ingat kayo. Oo, West Philippines yung pagsuswimmingan niyo. Oo nga, huwag kayong lalayo. Ah, ang kinin niya. Baka sumabit kayo sa ano sa ito doon sa tawag dito. Yung floating barrier. Na inilagay ng China. Oo, baka umabot kayo ng West Philippine Sea doon sa ayungin. Ako, lagot kayo. Oo, ayan. Thank you. So, anong araw yan? Yung inyong punta ng... Mamayang gabi po. Mamayang gabi na. Mamayang gabi ang biyahe para umaga nandun. Nandun ako. Bus lang yan, no? Bus. Nakasasakyan. Ay, wow! May private vehicle. Oo, alam mo, bongga talaga sila. Nag-invest yung dalawang sabi, yan. Sabi, anong bus? Hindi kami magbubus. Kasama niyo ang family. Apo. Oh, family mo. Family mo, family, family niya. Niya. Family niya. Family niya. Ba't kanyang... mo sinama yung family mo? Para ano?
Bakit? Next time. Ayun, next time. Pala decision kasi kami. Siguro ang masarap dyan ay yung mga seafood, no? Kasi medyo bangus dagat. Oo, bangus, tsaka yung mga tupig. Alam mo, naalala ko, nakapunta ako dyan 2020. Bago mag-pandemya. Bago mag-pandemic. Uh-oh. Actually, February nga atay. Yung parang pag-uwi mo dito, lockdown. Oo, pag-uwi ko dito, Diyos ko, sabi ko, buti na lang tayo inabutan, nakabalik pa tayo dito. Parang alam mo, hindi ko alam, siguro kasi dahil sobrang layo-layo niya. Tapos hindi namin gusto, kasi mga ulam, parang hindi namin bet, kasi ano lang, sinigang, ganyan-ganyan. Nauwi kami sa Delata, buti na lang may baong kami Delata. Oo, wala lang, na-share ko lang. Pero ano dyan, maganda rin naman yung buhangin, tsaka yung tubig, no? Malinaw. Mm-hmm. Kaya gustong-gusto dyan ng China mamalagi eh. Kasi mayaman sa likas na yan. Kaya ayaw na nilang bitawan. Ang West Philippines. Eh. So pag nakita mo doon si Xi Jinping, baka naman pwede mo kaming ipagtanggol. Kayong dalawa ni Aleg. Sabihin mo, bully now and forever. Yeah. May bully now and forever. Actually, baka malapit na lang din dyan yung 100 Islands. Baka pwede, simpleng sasakyan naman kayo, pinakalaman yung itinerary. Kasi kung magpapatar ka, baka yun lang ang pupuntahan nyo eh. Kasi alam mo, kuya. Baka may falls yata dyan. Yung pagkakalam ko, kasi kami ng commute lang kami, parang una, Bulinaw. May bababaan ka talagang Bulinaw. Oo. Tapos dire-diretso pa yung papuntang Patar. Ayun po, papuntang... Oo. Iba pa yun. Mga 1 hour siguro po. Iba pa. Yun. So medyo ikaw kuya, saan ang balak mo sa ano? Dito lang kasi baka halimbawa kailangan natin mag on the air. Wow. Totoo yan ha? Ulirang manggagawa. Sasabihin ko yan ha? Na-experience ko na kasi na umalis ng Webe Santo. Oo. Tsaka Miyerkules Santo ng gabi. Mm-mm. Hindi ko na uulitin. Ang hassle ba? Sobrang traffic. Parang kahit alas 5, alas 4 ka ng madaling araw umalis, yung traffic na supposedly magsisimula pa lang sa Balintawak, nasa Taft Avenue na sa Pasay. Uy, grabe. So, sobrang traffic. Kinabahan naman tuloy ako. Tapos, magpagas kayo ng marami at magbaon kayo ng pagkain. Kasi hindi kayo makakakain dun sa mga gasoline station, sa mga stopover dahil punong-puno rin ng mga sasakyan at mga tao. To the alam point mo, na sabi ko, bakit hindi gumagalaw yung mga sasakyan dito sa lane na to? Yung pala nakapila sa McDo Jollibee. Na parang, ha, yan na yung drive-thru. Oo, tas yung mga crew, yung mascot ni Jollibee nasa NLEX na, naglilista na ng pagkain. Ano pong order nyo? Tumulong na. Sobrang haba ng pila. Sabi ko, bakit may clown na kumukuha ng pagkain? Si McDo. Ba't may bubuyong na? Ay, pero ingat kayo, Jai. Kasi diba, mamaya ang dagsa ng mga babiyahe. Kung gusto mo, pagkatapos mo dito, umalis na kayo ni Aleg. Oo. Iwan nyo na si Nico dyan. Oo, birthday naman ni Nico kahapon. Happy birthday, Nico. Dapat si Nico sinama nyo eh, kasi birthday niya. Si Nico birthday pala kahapon ay hindi natin binate. Oo nga eh. Kasi tahimik lang siya sa umpisa. Nico ah, ikaw ah. Happy birthday, Nico Edless. Pero sa poblasyon niya tayo, magsa-celebrate daw po. Poblasyon. Sa Makati po. Wow. Ano ba yung meron doon? Yung mga mayayaman. Oh, party. Mayayaman. Uy, wag kang ano doon na baka may mag-alok sa'yo doon ng ano. So since nabanggit nyo na rin po na wala tayo on the air ng simula Bukas. Webes, Biyernes, Sabado. Ayan. Ang ating pagbabalik sa Himpapawid ay Linggo na ng 4 a.m. Tama ba ako? 5 a.m. May pasok na si Jai. Magpo-program na ulit. Okay yan, kasi by land lang naman ng Pangasinan. No? Uh-huh. And hopefully sa next week may daladala kang wala pa pong pang Taiwan. Taiwan and only. Ikaw, anong plano mo naman, Ate Jane? Uwi ako sa amin, syempre. Sa Alitagtag. Sa Batangas. Doon lang ako magpapahinga lang sa bahay. Tapos magsiselebrate kami ng birthday ng debut ng pinsan ko, 21 years old, tapos yung kanyang nanay, 50 years old naman. Ay, ang galing! Diba? Golden girl, tapos debut. Actually, yung birthday nila ay 21 at 24, pero dahil may exam pa yung mga bata, hindi sila agad makakauwi. Sa Saturday. Ayun. Tapos next birth month na po ni Radyo Man Jane. Oo nga. May countdown tayo sa birthday mo, Jane. Dapat parang simula 10 sa days Lunes before your birthday. Ganon. Magbibilang tayo. Sige. Salamat, Jairus. Thank you, Jai. Ingat kayo, ha. Sabi siguro ng mga nasa radyo, parang ang pogi nung boses nung Jairus Peña Florida. Parang si Rod Marcelino, di ba? Rod Marcelino. Crush na crush ni Edna. Oo, ayan. Alam mo, papahamak tayo dito. Maraming salamat, Jairus. Thank you po.
Sabi ni Jopay De Leon, alitagtag ka pala, Ate Jane. Uy, bakit? Tagal dyan ka ba? Hindi, wala. Nabanggit niya lang. Ah, okay. Kala ko naman eh. Oo. Si Andre Concepcion, good morning din po from Quezon City. Mga kasama, dyan lang po kayo. Magbe-break lang po tayo sandali lamang. At marami pang balita at mga panayam. Radyo Man Xander Kayabyab. At Radyo Man Jane Martin. Magbabalik pa ang unang radyo. Unang balita. DCXL News 558 Semana Santa. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class quality. ACS. Sangkong Plus Herbal Capsule. Ako po si Angelica. May bukol po ako sa tuhod, kaya hirap po talaga ako maglakad. Nag-take ako ng Sangkong Plus araw-araw at isang buwan lang. Palit ang bukol ko. Epektibo talaga ang Sangkong Plus Herbal Capsule. Sangkong Plus. Mabibili sa mga butika. Sangkong Plus Coffee Mix. Ako si Delphin. Ito lang masasabi ko sa Sangkong Plus Coffee Mix. The best ang lasa. Tama lang ang tamis at tapang. At malalasahan mo ang soya, malunggay at santon na wala sa ibang kape. Sangkong Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Goodbye to me. Bar Blue with powerful stain away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello right, Bar Blue. Isang laban lang yan. Tested ang component polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. Mars, matindi ubo ni bunso ko. May hika naman si Junior. Nausog? Ipatawas natin. Mga Mars, para sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay gawa sa halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ng plema. Ginhawa para sa mga bata. Totoo! Hindi chismis! Camille Pratsiambao po, nagtitiwala sa Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Negundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New white rose papaya! May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpapute in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti! Papaya fast! White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Santon Vitamin C! Ang alkaline, no vitamin C! Ako si Yvonne, isang estudyante. Laki ang pasasalamat ko sa Santon Vitamin C. Pagbuklat ko pa lang ng module ko dati, inaantok na ako. Sa ngayon, araw-araw na akong ganado at always alert. Santon Vitamin C! Ang alkaline, no vitamin C! Magbibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Hirap magpahinga? May mga gamot para dyan. Pero, relax. Mag-Efficacent Oil. Sa unang amoy at hagot, ramdam ang ginhawa na trusted by all. Unahin ng trusted ginhawa. Unahin ang Efficacent. Methylsalicylate Cap 4 plus menthol is the generic name of Efficacent Oil. If symptoms persist, consult your doctor. Efficacent Oil. Ang mura at pinagkakatiwala ang ginhawa na pamana ng pamilyang Pilipino. Ito ang DCXL News. 558 kilohertz. 6 na dekadang maaasahan sa balita at serbisyo publiko. Ang himpilan ng RMN Network sa Mega Manila. Live sa radio at online. 6:05 na! Hoy! Gising! At makibalita sa programang Panalo sa Umaga, ang CMMA Best News Program. Unang radyo, unang radyo, unang balita, unang balita. At hindi na Xander Kayabyab at Jay Martin ang mga balita at impormasyong dapat mong malaman. Unang radyo, unang balita, unang radyo, unang balita sa DCXL News. Live sa radio at online. Unang radyo, unang balita. Ulat po ng ating Radyo Man. DCXL Radyo Man Report.
Mga tauhan ng Bureau of Immigration, posibleng sangkot daw sa pagpasok ng mga puganteng dayuhan na nagtatrabaho sa Pogo. Sinong nagsabi niyan? XL Radio man sa Iskon de Batac. Good morning! Nagbabala si Senator Sherwin Gatchalian sa mga tauhan ng Bureau of Immigration o BI na posibleng sangkot sa pagpapapasok sa bansa ng mga pugante na ngayon ay natuklasang nagtatrabaho sa mga Philippine offshore gaming operators o Pogo na ngayon ay tinatawag ng internet gaming licensees. Ang banta ni Gatchalian ay kasunod na rin ng pagkakaaresto sa isang foreign fugitive na si Chang Chai Wei, isang Taiwanese national sa pinakahuling raid na Pogo sa Bamban, Tarlac. Tinukoy pa ng senador ang mga naunang raid na isinagawa tulad sa Las Piñas noong Hunyo 2023 kung saan 7 foreign fugitives ang naaresto, habang sa raid naman sa San Valley Pogo sa Clark noong May 2023 ay 17 dayuhang pugante rin ang nadakip ng mga otoridad na puna ng mambabatas na wala itong pinagkaiba sa pastilla scam noon kung saan inilulusot ang mga dayuhan sa immigration counters kapalit ng perang nakarolyo sa puting papel. Sinabi ni Gatchalian na nagiging karaniwan ang mga nire-raid na Pogo sa bansa ay nagtatago ng mga taka na dayuhang kriminal, indikasyon na ito ay bahagi ng isang organized criminal syndicates. Nakakatakot anyang isipin ng BI ay hindi man lang na-detect ang pagpasok sa bansa ng mga dayuhang pugante at hindi malabong posibleng kasabwat sa ilegal na pagpasok ng mga dayuhan ang mga tauhan ng immigration. Kasama mo sa Senado, Radyo Man sa East, Konde Batac, Tatak RMN, DZXL 558. Maraming salamat, Konde Batac! DCXL Radyo Man Report. DCXL News 558. Semana Santa. Mga kasama, 8 minuto po makalipas ang alas 6 na magandang umaga at makakausap na ho natin, nasa linya na po natin ang Traffic Operation Department Head ng NLEX, si Sir Robin Ignacio. Good morning, good morning po, Sir po. Robin. Good morning po. Good morning po. Ayan, sir, welcome po ulit sa DZXL, sa Unang Radyo, Unang Balita. Sir, kumusta naman po so far ang volume po ng mga sasakyan sa NLEX? Sa ngayon po, light traffic pa naman po tayo. Wow. At meron lang po kaninang minor accident sa bandang San Simon, pero okay na, na clean din po kaagad. Kanina pa po ito around 4 a.m. So sa ngayon ay mabilis naman po ang daloy ng traffic sa lahat ng areas ng NLEX at EDITEC. At mga, wala pa po tayo na mo-monitor na pagdagsa. Opo. Sir Robin, mga anong oras po ngayong araw o bukas po ba yung inaasahan po ninyong peak ng mga southbound na mga pagsisikip po ng daloy ng traffic? Ngayong araw po, Miyerkules Santo, ini-expect po natin na mga tanghali po siguro unti-unti na pong dadami yung ating mga kababayan na pauwi pa norte. Mm-hmm. At yun nga po, Northbound pala, sorry, I stand corrected po. Northbound. Tama po, northbound papunta mga probinsya. At hanggang gabi na po yun, then inaasahan natin na marami pa rin po ba bukas, Huwebes Santo naman ng madaling araw hanggang hapon na rin po yun. So kami naman po sa NLEX ay nakahanda na mula pa po nung Friday, nireactivate po ulit namin yung motorist assistance program po namin na Safe Trip Mo Sagot Ko. Kung saan nag-deploy na po kami na mas maraming mga personnel po namin, mga around 1,500 personnel mula po sa patrol crew, toll tellers, traffic marshals, incident response teams natin at saka mga security. So, handa na po kami mula pa po nung Friday. Wala na po tayong mga road closures, mga road work. Tuloy-tuloy na po ito hanggang April 1 na open po lahat yung ating day. Opo, sir, sakali po na magkaroon halimbawa ng mga aksidente po sa kahabaan ng NLEX, handa rin po ba tayo na kaagad-agad po ay rumesponde? Opo, dun po yung kaya mas marami po tayo mga deployment ngayon. Kasama na rin po yung mga tow trucks, mas marami po kaming deployment ngayon. And in fact po, nag-implement po ulit kami ng free towing mula pa po nung Friday 6 a.m. hanggang Monday 6 a.m. And then umpisa po ulit today 6 a.m. kanina po, hanggang 6 a.m. ng Good Friday, at yung pangatlong segment po is from Saturday 6 a.m. hanggang April 1, 6 a.m. sa pagbalik naman ng ating mga kababayan para
mas mabilis po yung ating pag-clear ng insidente at hindi na makaabala sa daloy ng traffic. Pero yung mga motorista rin naman, siguraduhin naman ninyo na maayos yung sasakyan ninyo, pati yung gulong, para hindi maputukan ng gulong, para hindi na kayo ito. Correct. Kasi talagang abala. Hindi lang sila yung maabala, pati yung mga iba pang mga motorista na nagmamadaling makauwi, di ba? Opo, tama po kayo. Kaya po yung lagi nating panawagan na bago po sana sila bumiyahe, ay check na nila na maayos na nasa tamang kondisyon yung kanilang sasakyan. Ganun din po yung magda-drive. Sana nasa tamang kondisyon din. Opo, sir. Pero sakali, kung sakali, sir, na halimbawa, si Kuya Xander nagda-drive. Si Kuya talaga. wala kasi akong sasakyan, sir. Si Kuya Xander nagda-drive po. Uwi siya ng Nueva Ecija, ganyan. Mm-hmm. Tapos nasiraan. Pero sa wala siyang matanaw na malapit na may tow truck yan, na ano po yung pwede nilang tawagan? Tumawag lang po sa 135,000 yung aming hotline po at agad-agad silang mapadalhan. Lalong-lalo na pag nabanggit niyo po, kahit na po marami na po kaming umiikot na personnel, may mga CCTV tayo dyan, pero minsan hindi agad-agad, meron pa mga ilang minuto bago makita. So, para kaagad-agad din malaman ng pwede po siyang tumawag sa 135,000. 135,000. Sir, kung cellphone ang gamit, magsi-02 pa ba siya? Tama po, sir. 02. Manila line po yun. 02, tas 135,000. 135,000. So, importante din pala na merong load ang inyong mga cellphone, no? Sir, sa bahagi po dyan ng NLEX, saan ho ba party dyan, madalas po na nagkakaroon po talaga ng, yung parang pagbigat talaga ng traffic? Every time po yung ganitong panahon, yung uwian ho talaga? Opo, bagamat more than 80% na po yung mga gumagamit ng RFID sa kabuuan po ng dumadaan sa NLEX at ECTEX, meron pa rin po tayong less than 20% po na wala pang RFID. So yung mga magka-cash po, pagka ganitong dagsaan, sigurado po humahaba po yung pila dito sa toll plaza. Dito naman po sa RFID, pag dagsa po talaga, nagkakaroon din po tayo ng pagpila, pero ginagawa pa namin dito sa Balintawak at saka Mindanao, inaangat na lang po yung toll barrier. So mabilis na po makadaan po yung mga naka-RFID. So sana po magpakabit na po ng RFID yung ating mga wala pang RFID. At yun po, siguraduhin lang po na merong sapat load, na load para hindi po magka-problema po. Sir? Tapos pagkalapasok naman po dito sa mga toll plaza, nagkakaroon tayo ng kadalasan slow moving ngayon dito sa convergence ng mga tatlong entries galing Metro Manila. Dito po sa may Harbor Link Interchange, o yung tinatawag din namin na Smart Connect Interchange. At hanggang Valenzuela may Kawayan. And then, ang huling binabantayan na po natin is yung Tarlac Toll Plaza, yung huling plaza po sa ECTEX. Kung saan kami po ay nag-deploy na rin po ng mga portable booths doon for additional cash collection point. Opo. Yung binabanggit po ninyo na nakaangat na po yung barrier, paano po yun, libre? May capability na po yung ating, hindi po. May capability na po yung ating system na may automatic plate recognition na po ito. So, makakapture na po sila. So, dun lang po kami pwede mag-barrier up po dun sa RFID lane. Kumbaga, sir, malayo pa lang yung sasakyan, nababasa na po agad yung kanilang mga RFID sticker. Tama po, ma'am. Kaya po, kaya po natin iangat yung barrier. Sir, kung, sa RFID lane. Opo, kung kaya pala, baka pwedeng sa buong ano na, NLEX and ECTEX. Kaya ba yun, sir? Opo, actually, pinaplansya na po ngayon. Kaya lang, marami pa po walang RFID. So, kailangan lang po magkaroon sila ng RFID bago natin magawa yung ganyan. Ma-implement. Opo, pero sir, kailan po ba yung yung target na talagang as in cashless, hindi na po talaga pwedeng makadaan yung pong mga walang RFID? Opo, nag-attempt na po tayo a couple of years ago, pero yun nga po, hindi pa po ready yung ating mga kababayan. Pero ngayon po, tinitingnan po na baka second half of this year, ganun din po yung iisa na po yung RFID meter na gagamitin ng, sa lahat po ng expressway. So tinetest na po together with the directive nga po ng Toll Regulatory Board. At kung lahat po ay maayos na, ay baka ma-implement po second half of this year. So malaking kailangan kooperasyon ng ating mga motorista din po. Sana po huwag pa RFID na po sila. Tama. Tsaka ano po, no, sir, ito pong mga
Bilang paghahanda rin po, hindi ko, although private na po yun, no, hindi na po saklaw ng NLEX, pero yung mga establishments po, yung mga gasoline stations, yung mga fast food chains, sa drive-thru, minsan po kasi dyan din po nag-build up po dahil nga po, syempre gutom din naman sila, kailangan kumain. Baka po nakausap nyo sila, ano po yung mga plano kaya nila? Under NLEX management din naman po yung meron pa rin po kaming ano sa kanila kasi meron kaming tuloy-tuloy na coordination with the yung mga management po ng mga toll service facilities yung tawag po natin. So ganun din na nagde-deploy din kami ng mga personnel po namin dito sa may deceleration papasok sa kanila at saka yung palabas. Kung talaga pong, tapos, pero yung pag-manage po ng mga parking ay talagang kinoordinate na po namin sa kanila. Ngayon kung puno na po yung mga, halimbawa yung unang gasolinan, puno na po ng sasakyan, isasara lang po ng mga personnel namin kasi wala na rin po mga kakapasok. Nire-require na lang po na doon na lang po sa susunod na toll service facilities. At marami-rami naman po, meron po tayong I think 10 gasolinahan dito sa NLEX. At meron din po dun sa SCTEC. Kasi based sa experiencer, no, puno na yung drive-thru. Pero kasi nagugutom nga sila. Kaya lang po... O kaya naiihi. Kaya lang kasi, di ba, parang dahil nasa NLEX pa rin sila, isang lane yung saklaw, yung outermost lane, papasok doon sa gasoline station na pa-drive-thru nga doon sa mga kainan. Puno na nga Di ba, parang nakakadagdag kasi sa traffic. Tama po, sir, tama po sir yung observation ninyo. Kaya nag-deploy din po kami ng mga personnel namin para i-manage po yung papasok at palabas sa mga toll service facilities. At kung talagang punong-puno para hindi na po makaabala dun sa hindi na mag-congest dun sa area, pinapamove on na po to the next toll service facility. Opo, tama po yun sir. Kasi di ba parang alam mo namang babiyahe ka, di magdala kang pagkain. Di ba? Parang magdala, hindi ko alam mayroong mga portable yata ng mga ihian. Baka pwede ganun na lang yung gamitin. Inaanin din po namin yung mga gasolinahan na kung pwede. Ayusin din po nila yung mga CRs po. At saka kung pwede magdagdag din kahit mga portable CRs po doon sa loob. Kasi talagang hindi natin mapipigilan yung ating mga kababayan kung may mga personal needs na ganyan. So yun po yung purpose din po ng mga toll service facility. Opo. Bilang panghuli na lamang po, Sir Robin, yung payo po ninyo sa ating mga kababayan, and I'm sure naka-live po kayo ngayon sa inyong Facebook page doon sa mga CCTV po natin, naka-live stream yan. Yes sir, unang-una po ulitin po natin yung sana po i-check nila yung kanilang sasakyan na dapat nasa tamang kondisyon, ganun din po yung magta-drive. Pakalawa po, kung pwede po sila mag-monitor ng kasalukuyang sitwasyon po ng NLEX at SCTEX, at kung ma-monitor po nila na meron talagang sobrang pagsikip ng daloy ng traffic at kaya naman po nilang i-adjust yung kanilang pag-travel, mas mainam na gawin na po nila yon. Ngayon, kung magka-problema naman po sila, yun, tumawag lang po sa 02 kung gagamitin yung cellphone, 02-135,000 po. At agad-agad sila mapadala ng assistance. Maraming salamat po sa inyo, Ginoong Robin Ignacio, sa inyong palaging pagbibigay po ng oras. Thank you, para sir. Para po sa DZXL. Salamat po. Magandang umaga po. Ayun mga kasama, si Sir Robin Ignacio, ang NLEX Traffic Operation Department Head. Sabi ni Sir Reggie Hobson, make sure na may load yung RFID nyo para iwas hassle. Ayun, sabi ni Sir Reggie. Na-experience ko na kasi na kailangan mo pang i-google kung ano ba yung dapat mong loadan bago ka umalis. Parang, saan ba ako dadaan? Kasi iba-iba kasi. Parang, saan nga ba ako dadaan? Parang ganun. Paano kung nag-Waze ka, tapos parang iniliko ni Waze dahil matraffic dito? Mm-hmm. Nako, hindi mo naloadan yung isa. Auto-sweep, tsaka easy trip. Oo. Diba? So, mas maganda talaga, isa na lang, para isa na lang ang low-loadan. Yes. Diba? Hindi na nakakalito. Kumbaga universal. Dapat dati pa yan Good morning kay Andre Concepcion. Good morning po, watching from Quezon City. Ayan, si Amic TV 45 UK. Good morning from UK. At bumabati po ulit kami ng happy birthday kay Nico Edles. Happy birthday, Nico. Ayan, nabawing-bawi kami sa iyo ngayon, Nico. Ang dami nun, ha? Happy birthday ulit. Happy birthday! Diyan lang kayo mga kasama. Marami pang mga balita. Radyo Man Xander Kayabyab. At Radyo Man Jane Martin. Tutok lang dito sa DZXL News para po sa ating mga update sa Semana Santa. DZXL News 558 Semana.
Semana Santa. Oras 6:21. That time check was brought to you by PhilHealth. PhilHealth para sa bawat Filipino. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Joseph. 5 years na akong Santon Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling sa aking cirrhosis of the liver, kundi Santon Plus Herbal Capsule lang. The best talaga. Santon Plus Herbal Capsule. Bibili sa mga butika. So, patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Marumi ba ang iyong dugo? Huwag magpabaya, kaibigan! Mag-Santon Plus Gold na! Santon Plus Gold! Dahil ito'y subok na makatutulong sa iba't ibang uri ng karamdaman. Ang Santon Plus Gold ay merong ampraya, mangosteen, manunggay, spirulina at garlic. Kaya mag-Santon Plus Gold na! Mabibili sa mga butika. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, unique toothpaste for brushing every after kumain! Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula! Ngipin ay Max Alaga! Max Protectado pa! Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga! Max Protectado pa! Unique! Max Alaga, Max Protectado! With unique toothpaste, maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS! Spend an evening with James Taylor and his all-star band. The American icon is back on tour April 8 at the MOA Arena. Multiple Grammy Award winning James Taylor and a night full of his biggest hits. With special guests Ai Segura and Noel Cabangon. Tickets at smtickets.com. James Taylor from Ovation Productions, Blast TV, and DZXL 558. Sample Plus Gold. Mga pala si Tony, problema ko ang paglaki ng aking prostate. Nang malaman ko ang kaipiktibo ng Sample Plus Gold, sinubukan ko ito at sa loob lamang ng 2 buwan, lumiit na ang prostate ko at nakakalakad na ako. Sample Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Sample Plus Gold. Mabili sa mga butika. Are you ready to electrify? Debbie Gibson is coming back to Manila for an ultimate trip back to the 80s with her electrifying songs. Electric Youth, 35th Anniversary Show, an evening with Debbie Gibson, April 26, 2024, 8 p.m. at the New Frontier Theater. Get your tickets at any Ticketnet branch nationwide or via www.ticketnet.com.ph. Get your VIP meet and greet tickets exclusively via www.randommindsync.com/Debbie Gibson VIP. Electric Youth, Electric Youth, 35th Anniversary Show, an evening with Debbie Gibson is presented by Random Minds, an official radio partner. DCXL News 558. An electric youth. DCXL News, ang himpilan ng RMN. DCXL 558, unang radyo, unang balita. Kuya Zander Kayabyab at Rajaman Jane Martin para sa RMN DZXL. Nagbabalik ang unang radyo, unang balita. 6:25 ang oras ngayon. Report ng ating mga radyoman. DZXL Radyoman Report. Bloodless campaign ng Administrasyon Kontra Kriminalidad, pinuri po ng mga mambabatas. Kasama natin sa balita, XL Radyoman 1, Grace Mariano. Grace. Pinuri ng mga kongresista ang dedikasyon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mabawasan ang kriminalidad at mapanatili ang kaayusan sa bansa nang hindi dumadanak ang dugo.
Ikinatuwa ni House Deputy Majority Leader at PBA Party List Representative Margarita Ignacia Nograles at House Deputy Majority Leader at Iloilo 1st District Representative Janet Green na inaipapatupad ng administrasyon ni Marcos ang batas ng hindi gumagamit ng extrajudicial methods o pamamaraan na labag sa batas. Para naman kay Lanao del Norte 2nd District Representative Muhammad Khalid Dimaporo, nakatulong ang pagkakaroon ni Pangulong Marcos ng malakas na ugnayan sa mga lokal na opisyal, gayon din ang pagtalima nito sa international standards ng pagpapatupad ng batas at pagkilala sa karapatan ng mga Pilipino. Binigyang halaga naman ni Negros Occidental 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez ang pagbalanse ni Pangulong Marcos sa pagpapalakas ng institusyong pangdemokrasya habang iginagalang ang karapatang pantao at pinapanatili ang kapayapaan at kaayusan. Batay sa datos ay umaabot sa 198,617 ang napaulat na krimen sa unang taon ni PBBM na malaking pagbaba kumpara sa naitalang 295,382 na krimen noong 2017 o unang buong taon ng Administrasyong Duterte. Kasama mo sa kamera, Rajuman Uno, Grace Mariano, Tatak Arimen, DZXL 558. Maraming salamat, Rajuman Grace Mariano. Isa pang report, operasyon sa Manila South Harbor pansamantalang suspendido sa Semana Santa. Mga detalye sa ulat ni XL Rajuman 8, Eman Mortega. Good morning, Boss Eman. Good morning! Magandang umaga, Kuya Sander. Magandang umaga, Rajuman Jane. Pansamantalang suspendido ang mga operasyon sa Manila South Harbor at Manila International Container Terminal o MICT ngayong Semana Santa. Kabilang din sa suspendido ang operasyon ng mga international nadaungan na nasa ilalim ng Philippine Ports Authority o PPA, Port Management Office NCR South bilang parte nga ng paggunita ng Mahal na Araw. Nag-anunsyo ang pamunuan ng Asian Terminal Inc., Terminal Operator sa Manila South Harbor at ang pamunuan ng International Container Terminal Services Inc. para sa MICT na wala muna sila operasyon mula Biyernes Santo hanggang Sabado de Gloria. Ang at ng pamunuan na turang kumpanya na magkaroon ng pagkakataon ng mga kanilang mga empleyado na makasama ang pamilya sa paggunita ng Semana Santa para dito upang makapagsagawa ng checking at maintenance sa mga gamit sa loob ng pier upang masiguro na wala itong magiging problema sa mga susunod na araw. Kasama mo sa lungsod na Maynila, Rajuman 8, Eman Mortega, Tatak Arimen, DZXL 558. Maraming salamat, Boss Eman Mortega. Samantala, dumako muna tayo kay Angel Ronquillo. 15 mga local terrorists ang sumuko po sa pamahalaan sa Maguindanao del Sur. Sama natin sa balita, XL Radio Man 4, Angel Ronquillo. Angel! Nagpaligrob sa pamahalaan ang 8 kasapi ng Dawla Islamia Turayfe Group at 7 miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters Karialan Faction nito lamang Lunes, March 25. Ayon kay Lieutenant General William Gonzalez, ang commander ng Western Mindanao Command, ang mga sumukong rebelde ay pawang mga residente ng Ganta, Sharif Saidona Mustafa, Penditin, Dato Salibo at Madia Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Sinabi pa ni General Gonzalez, ang pag-surrender ng mga dating rebelde ay bunsod ng pinaigting na operasyon ng militar sa lugar. Kasabay niyan, isinuko din ng mga dating rebelde ay iba't ibang uri ng armas tulad ng 81mm na mortar, Barrett caliber 50 sniper rifle, M14 rifle, M16 rifle, iba pang mga baril at mga pampasabog. Ang mga ito ay dadaan sa dokumentasyon upang mapabilang sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP program ng pamahalaan. Kasama mo sa kampo, Aguinaldo, Rajuman 4, Angel Ronquillo, Tatak Arimen, DZXL 558. Maraming salamat, Angel Ronquillo, at sa lahat ng ating mga Rajuman. DZXL Rajuman Report. DZXL News 558. Semana Santa. DZXL 558. Unang radyo, unang balita. 6:30 ang oras. Nasa linya po natin mga kasama si Dr. Ron Jean Solante, isang infectious diseases expert at ang presidente po ng Philippine College of Physicians. Dr. Ron Jean, good morning po. Good morning, sir. Si Xander po ito at si Jane. Yes, good morning. Good morning. Ayun, opo. Bilang eksperto po pagdating sa mga nakahawang sakit. Para po dun sa mga hindi pa po nakakaalam, ano po ba itong pertussis na tinatawag o whooping cough?
Okay, yung pertussis is a bacterial infection, no? And this is a very old infection. Mm-hmm. In fact, more than siguro hindi pa tayo pinanganak, nandito na yung Bordetella pertussis, no? Yun yung mikrobyo, no? Opo. So, this is one of the most common vaccine preventable diseases. Anong ibig sabihin? Ibig sabihin may bakunang katapat to dahil nga pag wala itong bakuna noong mga araw pa na hindi pa nagawa yung bakuna, maraming mga bata namamatay dito dahil nga doon sa severe respiratory infection na hindi makakahinga, no? So ngayon may mga bakuna, mga several years na maganda yung bakunahan natin sa expanded program of immunization. Bihirang-bihira na lang tayo nakakita nito for the past 10 to 15 years, no? Mm-hmm. Pero lately, because of the low vaccination rate ng mga bata, no? We're talking here of mga 2 years old and below or 1 year old and below kasi ito yung vulnerable na mga age group sa pertussis. So ngayon, bumalik na naman ito kasi nga ang mga bakunahan sa mga bata, mababa, so walang protection. Kaya expected to na mga regions will be tumataas ang mga kaso sa pertussis. Opo, sir, bakit nga po ba biglang bumaba po? Ito pong yung pagbabakuna nga po sa mga bata. Ano po yung mga factor po na naka-apekto? Napaka-importante yung epekto ng pandemic. Kasi nung epekto ng pandemic, tandaan natin na yung programa, no, lahat ng programa ng Department of Health, kagaya ng pagbabakuna, mm-hmm. no, yung mga services, na-disrupt yun dahil nga naka-focus tayo doon sa COVID at talagang iba yung pandemic effect ng pandemic kasi natatakot tayong lumabas, natatakot tayong makipaghalubilo sa ibang tao. So, na-disrupt yung vaccination na yan. Remember ha, 2 years yung walang regular ang vaccination dito sa mga community, sa local government. Now, ito na yung magiging epekto. Hindi lang pertussis ang babantayan natin, no? Ibang bansa, tumataas na rin ang measles, tumataas na rin ang diphtheria, no? So, expected to. So, ano ba ang kailangan natin gawin? Ibalik natin yung confidence natin sa mga bakuna kasi ito yung mga sakit na talagang hindi dapat natin maranasan kung mataas ang vaccination rate. Mm-hmm. Kung halimbawa, sir, ang isang bata hindi po nabakunahan nitong bakuna laban sa pertussis, hanggang anong edad siya pwede pa bang ihabol? Yes, pwede. Pwede yan. Hanggang mag 1-year-old, 2-year-old, meron tayong mga catch-up vaccination hanggang adolescent, no? Even 15 to 17 years old, pwede pa rin ihabol yan. Kaya napaka-importante yung mga mother. Ang ano kasi dito ngayon, ang mother talaga, no? Sander, no? Kasi yes, ang mother naman ang magdadala sa mga bata sa mga center. Now, ang mga bata, walang kamuang-muang yan. Correct. So yung mother, kung ang mother hesitant magpabakuna or walang alam na kailangan palang bakunahan, tapos at ang mga carrier nito, Sander, mga adult pa rin, no? Kasi ang mga adult naman ang lumalabas. So pagbalik nila sa bahay, nahawaan itong mga bata, yung walang mababa ang immune response, walang bakuna, sila yung nag-severe na mga pertussis. Opo. Mm-hmm. Yung bakuna po ba ay readily available sa mga health center natin o sa private lang po at may bayad? Wala. Libre to. It's free because this is under the expanded program of immunization. Yung bakuna nito, ang ganda ng bakuna nito dahil tatlong infection ang ma-prevent mo sa isang turok lang, no? Mm-hmm. Yung tetanus, diphtheria, at saka pertussis, no? Sa tatlo na yan. So ang schedule niyan, tatlong beses yan, ibibigay doon sa mga bata na less than 1 year old. Dapat po siguro, dapat yung mga yung mga barangay health workers, baka pwede pong ilapit na nila sa mga bahay. Yun nga ang nangyari ngayon kasi according to some of the report ng mga kaibigan ko sa local government, yung mga barangay health workers, pumupunta na sila sa bahay ngayon. Pero alam mo, meron pa rin talagang ayaw magpabakuna. Alam mo yung mga ganong mentality, natatakot nung sa COVID, natatakot nung sa mga dengvaksya. Kaya napakataas nung hesitancy, no, sa mga mother. Kaya siguro araw-arawin natin to, ipahiwatig sa mga mother na ang bakuna ay ligtas, safe, at saka nakaka-protect sa mga infectious diseases sa mga bata. Opo, sir, nabanggit niyo po kanina na isa sa factor ay dahil nga po yung nagkaroon ng pandemic, hindi po nakakalabas yung mga tao, lockdown, so hindi po nakakapagpabakuna kasi nakafocus nga tayo dun sa COVID-19 vaccine, sa pandemic. Kung meron lang po kayong impormasyon, meron din po ba tayong mga naitala na may mga namatay po dahil po sa sakit na ito nung pong panahon ng pandemya?
Yun yung hindi natin alam. Tama ka, no? Magandang tanong yan. Dahil unang-una, nawala yung surveillance natin doon sa mga ibang infectious diseases. Kasi nga, nakafocus tayo sa COVID. Ang nangyari noon, pag namatay ka, nang inubo ka, may lagnat ka, COVID yan. So, hindi mo na ititest ng iba yan. Kasi, dahil alam mo naman na pandemic. So, hindi talaga natin alam yun. Pero merong mga magagandang surveillance sa mga local government na minsan na-detect pa rin nila, pero talagang underreported yun na hindi natin alam. Baka talagang during that time, meron ng mga pertussis din. Kasi syempre, sabi nga ni Sir, mga hanggang 1-year-old pwede na ihabol. Okay. Pero dahil yung pandemic, ilang taon yun eh. 2 to 3 years yun eh, di ba po? Yes, correct ka. No? So hindi natin alam yan. Kaya ngayon lang, itong mga sakit naman ito, talagang malalaman lang natin kung maganda ang surveillance, kung merong testing. Otherwise, kung walang mga ganong test, hindi rin natin alam. Mga pagsasabi na lang tayo, namatay yun, pneumonia, namatay, bacterial pneumonia, baka COVID. So that's the area there na parang we do not know, and most likely, baka talagang before even pa sa COVID, baka mayroon na tayong mga pertussis na hindi lang masyadong nare-report. Correct. Kasi actually ako, kuya, ngayon ko lang din po narinig itong sakit na ito. Eh, napakatagal na sakit na pala nito eh. Itong pertussis na to. Pero sir, ang sabi po ng DOH ay wala naman daw pong dapat ikabahala. Hindi po kailangan na magpatupad ng lockdown. Hindi po kailangan yung mandatory na pagsusuot ng face mask. Agree po ba kayo dun, sir? Yeah, agree ako doon dahil ang population na high risk dito is only a very selected population, no? Itong mga bata lang talaga, less than 1 or 2 years old. Hindi ito pag halimbawa may mga medyo maganda na yung edad natin, mga teenager, maski hawaan ka nito, okay lang yan dahil meron ka ng bakuna, malakas na ang immune system mo. So ordinaryong ubo na lang yan. Pero ang other extreme dito, yung mga 65 years old and above na medyo may mga edad na rin, pwede rin matamaan at pwedeng mag-severe. Kumbaga voluntary na lang na magmamask tayo, pwedeng ganun sir, no? Oo, ang advice natin dyan, pag lumalabas ka tapos may mga bata sa bahay na mga less than 1 or 2 years old, hindi magmask ka, wag mong expose sa mga bata, especially those na walang mga bakuna. Dahil ikaw yung most likely, ikaw yung source ng infection. Mm-hmm. Ikaw naman yung makakahawa, di ba? Mm-hmm. Sir, bilang isang eksperto na rin po sa mga nakahawang sakit, ano po ba yung mga dapat pa naming bantayan ngayong panahon po na ang init na po ng ating klima? Meron po bang mga infectious diseases na dapat kaming bantayan ngayong summer season? Marami, no? Unang-una na dyan, ang babantayan talaga natin itong mga measles, yung tigdas, kasi usually summer din yan, no? Ang lumalabas yan. Pangalawa, yung conjunctivitis, no? Yung namumula yung mata. That's also common sore eyes infection. Sore eyes, yes. No? Mm-hmm. Tapos yung mga tinatawag natin na food and waterborne diseases. Kasi nga yung pagkain, minsan yung tubig, medyo ang tubig ngayon, kulang. So nag-iimbak tayo ng mga tubig na hindi naman hygienic ang pagka-storage. So pwede rin yung magdulot ng mga food and waterborne diseases. No? Yung mga amebiasis, viral hepatitis A. No? Tapos sa dengue is also one because even in hot weather, nabubulabog ang mga lamok, pupunta yan sa mga highly urbanized area, iba't ibang pupuntahan yan kasi nga naghahanap ng tubig or yung breeding area, then that's also the other risk na makukuha natin during hot and summer season. Okay. Dr. Ronjin Solante, maraming salamat po sa inyong oras. Thank you, sir, ha? Yes, good morning. Maraming salamat. Ayun, thank you so much. Yan po si Dr. Ronjin Solante, infectious diseases expert at president po ng Philippine College of Physicians. As always, kapag ka tinatawagan natin, laging sumasagot si Dr. Solante. Ang dami nating natalakay, no? Sa iba't ibang mga karamdaman din. Alam mo, matagal na sakit na pala itong whooping cough. Parang hindi ngayon, lang masyadong... Hindi lang siya na-highlight or ano. Hindi nag-outbreak kasi sabi niya, all this time, may bakuna kasi tayo. Correct. So parang walang balita na parang nagkaroon ng outbreak ng whooping cough sa ganitong lugar. Kasi nga, nabakunahan tayo. Una. Pero after nun may tayo. Vaccine. Correct. Pero ngayon, dahil nga natigil yung bakunahan. Mm-hmm. Bukod pa yung parang yung naging epekto nung sa Dengvax siya, controversy, di ba? May mga natatakot na pabakunahan yung mga bata. Correct. Pwede bang hindi na lang bakuna, pwede bang patak na lang? Yung parang vitamin A. Oo, sabi, ano to, vitamina?
Sabi, wala, yung parang ano, pinipilahan namin yun dati. Anong bata sabi, na. Sabi, candy daw, yun masarap daw. Kasi papatak na lang sa bibig mo, yung pala vitamin A. Mm-hmm. Oo, siguro wala kasi vaccine eh. Vaccine talaga siya. Talagang tinuturok ng hiringgili eh. Oo. Kaya siguro yung iba natatakot din. Sabi nga ni Sir, ni Dr. Solante, diba, yung mga bata, wala namang alam yan na anti-vaxxer ako, ibig sabihin ayoko magpabakuna, parang ganoon. Hindi naman siya yung tatanggi, di ba? Hindi siya tatanggi dahil bata yan eh, 1 year old, tsaka di ba hindi pa yan, hindi pa niya alam yan. Oo, kaya so, talagang nasa magulang. Kaya sa mga magulang po, kung ayaw po ninyong magkasakit ang inyong mga anak, magtiwala po tayo sa mga bakuna kasi yan naman po ay matagal nang ginagawa. Lumang bakuna na po yan. Oo. At kayo po na nanay, meron din kayo niyan. Correct, naturukan din ho kayo niyan nung kayo bata pa. So far hindi pa naman kayo namatay. Buhay pa. Buhay pa kayo, di ba? Nakikipagchismisan. Hindi naman kayo namatay dahil sa bakuna. Bakit mo idadama yung anak mo na porket may paniniwala ka na hindi ayaw namin sa bakuna? Mm-hmm. Di ba? Ayaw namin diyan. Yung anak mo naman yung tinamaan nitong whooping cough diba? Na to. Hindi nakahinga. Kawawa naman. O, kawawa naman. Huwag nating idamay. Ano po? Bago po tayo mag-lunch break, mag-commercial break, good morning po from Mario Malenab. Good morning mga idol watching from Cabagan, Isabela. Si Alan Mar Oquindo, good morning po, watching from Santa Maria, Ilocos Sur. Parehong taga Ilocos na yung bagabigat yung amin. Mula po rito sa San Juan City. Good morning po sa Cabagan, Isabela at sa Santa Maria, Ilocos Sur. Shout out din kay Randy Santisas, kay Efren Colendres. Tara, kapi na po tayo. Thank you. At si Ma'am Nora de la Cruz ng Nueva Ecija. Good morning. Good morning po, ma'am. And speaking of kape, ayan. Kuya, ayan sa mga hindi pa po dyan na nagkakape. Yan ang tinatawag na segue. Oo, syempre. Salamat kay Sir Efren Colendres. Naalala nating mag-ano. Magpaalala. Ayan, sa mga naghahanap po dyan ng kape, pero yung pong natural ha, at syempre yung makakatulong po sa inyong kalusugan, subukan po ninyo ang Santon Plus Coffee Mix. Napatunayan po na ang Santon Plus Coffee Mix, pwede pong inumin ng mga bata at matanda, makakatulong sa may mga nervous problem para maiwasan po ang iba't ibang uri na sakit, tulad ng cancer, bukol at seas. Dahil ang Santon Plus Coffee Mix ay may taglay na isoflavones na lumalaban sa anumang uri ng karamdaman. Kaya uminom na po ng Santon Plus Coffee Mix ang kapeng natural at gagabay sa inyong kalusugan. At para naman po sa mga naghahanap po ng food supplement na mabisa para maiwasan po ang iba't ibang mga karamdaman, subukan po niyo ang Santon Plus Gold. Ito pa yung mas pinahusay, mas pinagaling at mas pinabisa. Dahil po may taglay itong mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic at spirulina, makatutulong din po laban sa diabetes, mga may maruming dugo, hypertension, pamamaga, bukol at iba pa. Sabayan nyo na rin po ng pag-inom ng Santon Vitamin C. Ito naman po ay alkaline na vitamin C. May taglay din po itong antioxidant. At hindi po ito acidic, no? Kaya po hindi po kukulo ang inyong tiyan pag kayo po ay uminom nitong Santon Vitamin C. At kung naghahanap din po kayo noong food supplement na all-in-one na, subukan nyo po ang Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule po ay food supplement na may taglay na antioxidant, anti-tumor at antibacterial properties na umiiwas din po para magkaroon tayo ng bukol sa ating katawan. Mabibili po ninyo sa mga pangunahing butika sa Southstar, TGP, Watsons, etc., Mercury, ayan. O kaya po ay umorder sa amin sa DZXL 0927-499-1276. May mga pahabol ka ba diyang pagbati? Wala na, ayan, kuya. O sige, sa aming pagbabalik, marami pang mga balita. Radyo Man Zander Kayabyab. At Radyo Man Jane Marty. Mag-ingat po sa pagbiyahe, magbabalik pa ang unang radyo. Unang balita. Ang oras. Oras 6:45. That time check was brought to you by PCSO. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits, at ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat!
tumawag sa 866-225-88 para sa detalye. Mula sa number 1, Smart Dishwashing Base. Ang galing-galing mo. Smart 2. Smart Dishwashing Base ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Smart. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Juan, Kabanata 1, Talata 12. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bakit makabloom sa charm? Charm Fabric conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Serving the nation for 60 years, Land Bank is regulated by the Banco Central ng Pilipinas. Member PDIC and BankNet. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang kinhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex 40 Capsule. Ang Plemex 40 Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Kinhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex 40 Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. DCXL News, ang himpilan ng RMN. DCXL News 558. Semana Santa. Magkasama 6:49, nagbabalik po ang unang radyo. Unang balita. At eto, gaya po ng sinabi namin ni Kuya, ay babasahin ho namin yung mga operasyon ho ng mga tren dito po sa Metro Manila. Ang MRT po ay last day po ng operasyon nila ngayong araw, March 27. So, ang last train po na manggagal sa North Avenue ay 9:30 p.m. sa Taft Avenue, 10:09 ng gabi po, huling biyahe ng tren. Tapos, March 28 hanggang 31, mula po yan na Huwebes Santo hanggang sa Linggo ng Pagkabuhay, wala pong operasyon ang MRT at isasabay po dyan yung pagsasagawa ng regular maintenance. Ayan. At ang susunod naman po ay LRT1. Ayan, ang LRT1 naman po, March 26, ngayong araw po yan, wala na. Wala na. Holy Wednesday. So wala na palang LRT1 ngayon. Correct. Okay, so wala na po silang operations. Ang pagbabalik po nila ay April 1 na. Opo, ganun. Ang LRT naman kuya, last day din nila ngayon. Diba, minsan lang ako nagsalita, wala pa akong binata. Sa Antipolo, mga kasama, yung mga sumasakay po sa Antipolo hanggang alas 7 po ng gabi ang last train. Sa Recto naman ay gayon din po, 7 p.m. Maaga rin. Oo, wala na rin po silang operasyon. Starting tomorrow until Sunday, balik po nila ay sa April 1. Ayun. At kaugnay pa rin po ng mga binabantayan nating mga transportation hubs. Kasama po natin ngayon sa bus terminal naman sa Cubao, Quezon City. Pangunahin din to. XL Radio Mantres, Silvestre Rambulabay. Good morning! Good morning! Good
Good morning, Kuya Sander Rajman. Again, tuloy-tuloy ang pagdagsa ng ating mga kababayan ito sa Terminal Bus Baliwag Bus Terminal, kung saan ay dumarami na yung ating mga kababayan na magsisipag sa bakasyon, luluwas sa kanilang mga probinsya, particular sa Nueva Ecija, San Miguel, sa San Jose, Bulacan. Ito'y Nueva Ecija. Yung papuntang San Jose ay Esetec. Boss, yung sa San Jose, ang daan nito, saan ang daan? Esetec po, Esetec. Esetec, tuloy-tuloy yan, no? Mas mapilit. Yung pamasahe ba, walang pagbabago? Wala po, ganun pa rin po. I understand, nung pandemya pa, 106 hanggang ngayon. Ayun, yung ilan sa ating mga kababayan ay dumagsa at patungo ito. San patungo nyo, ate? Saan papatungo nyo? San Miguel, Bulacan. Doon na kayo mag-ano? Palaaraw. Ang balik nyo? Mantina. Sa Monday na, yung mga kababayan, mga bata, may kanya-kanyang dala-dala to. Bit-bit sa Kuya Sander para doon na mag-gulitain. Nakikita namin, Kuya Rambo, doon sa mga pinapadala mong video na live at yung mga pictures. Oh. Ang dami ng tao. Ang daming tao. Boss Rambo, may mga ano ba sila? May mga bit-bit ba silang malalaki or mararaming mga bagay? Marami. May mga TV, kahon, ganun. May mga karton, may mga bag, iba-iba yung mga bit-bit nila. At may pamilya to, yung bit-bit nitong ating mga kababayan na luluwas. May mga bata pa nung dala nila. Ang kinaganda lang nito, talagang yung mga magulang na tumututok sa kanilang mga anak ay talagang hinahawakan nila ng gusto at binabantayan yung kanilang mga anak para huwag makawala. Dahil iniiwasan nila kapag ganito, mayroong mga nagsasamantala rin, mayroong mga mandurugo. Tsaka maraming tao, baka mawala yung mga bata. Yes, Boss Rambo, hindi naman nagtatraffic dyan sa harap ng mga bus terminal na pinuntahan mo. Medyo mabagal lang, Radyo Man Jane, Kuya Sander. Pero meron namang nagmamando ng daloy ng trapiko. Ang mga kagawad ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ay patuloy na nagmamando ng daloy ng trapiko dito. At bukod dyan, walang dapat na ipangamba yung ating mga kababayan dahil mga kagawad ng Highway Patrol Group at Quezon City Police District ay patuloy na nagbabantay, nag-iikot dito para matiyak ang seguridad ng ating mga kababayan na luluwas sa kani-kanilang mga probinsya. Ang ikinaganda lang ito, Rajuman Jane at Kuya Sander, ay walang pagbabago yung pamasahe. Yung dating pamasahe na 106 na papuntang Bulacan ay ganito rin ang pamasahe. Walang ibinabago, kaya't ikinatuwa ito ng ating mga kababayan, mga pasero. Tay, saan po kayo pupunta? Kabanatuan. Kayo na mag-isa? Ano, doon na kayo mag-simana santa? Oo, yung pamilya no, dito, maiwan. Kailan ang balik niyo naman? Katapos ng ano? Sa Lunes na. Ayan, si tatay, ilan taon na po kayo tayo? 64 years old, pero malakas na. Siya lang mag-isa. Kaya po bumiyahe mag-isa. Oo, siya lang isa mag-biyahe. Meron dito, may mga pamilya, pero ang talaga mahigpit yung hawak ng mga magulang nila dahil nga maraming mga tao ngayon, no, patuloy. Pero ang inaasahan, mamaya pa to, Radyo Man Jane, Kuya Sander, ay pagkatapos del half day naman yung mga empleyado ay inaasahan na dadagsa mamayang hapon para yung mga kagawad ng Quezon City Police District Assistance Desk ay nakabantay, naka-alerto dito sa Baliwag Bus Terminal at ilang abag. Yung PNP Highway Patrol Group ang nandito, nag-inspeksyon sa World Worthiness para matiyak na ligtas yung ating mga bus na pati yung mga gulong, mga side bearer ay ina-inspeksyon. Ang MMDA, ang 5-star, merong 25 itong drug testing kahapon na nagtagawa ng drug testing at lahat ay negatibo. Kung yung matanda, nagsagawa na Kuya Sander at Radyo Manjin ng drug testing kahapon, lahat ng mga bus driver na sumailalim sa drug testing
ay negatibo. So maganda naman to, kinyalis na maganda yung kinalalabasan resulta ng drug testing. Yung conductor, driver, conductor sir. Doctor po. Conductor, walang magbabago yung pamasahe. Wala po, wala. Magkano po pamasahe? Saan sir pupunta? Papuntang Baliwag. Baliwag, 106 po. Ganun pa rin yung dati patin niya. Nueva Ecija, magkano? 457 po. Walang pagbabago? Wala po. Wala. Ayan ang kinaganda, si Severino Sangkap. Okay. Boss Rambo, wala. Babalikan ka namin mamaya ha, sa iba pang mga programa para makapagbigay ka pa ng update dyan sa sitwasyon sa mga bus terminal sa Quezon City. Okay, yan na Radyoman Jane Presender ang sitwasyon sa Baliwag Bus Terminal. Kasama mo sa Quezon City, Radyoman Tres. Maraming salamat. Yan si Rajuman Rambo Labay. Mag-iingat ka, Boss Rambo. At sa mga kababayan natin na pauwi na ngayon, mag-ingat po kayo ha at i-enjoy po ang mahaba-habang bakasyon. At syempre, dun sa mga kababayan natin Katoliko, magnilay, no? At dun naman po sa mga hindi, kumbaga irespeto kung meron silang mga gathering, diba yung mga padasal, ganun, yung mga pasyon. At nakasama po ninyo sa dalawang oras ng Balitaan, Radyoman Xander Cayabyab at Radyoman Jane Martin. Sa Lunes po ulit tayo magkakarinigan, mga kasama. Samantala, susunod na po RMN Network News kasama si Ninong Aljo Bendijo. Muli, ito po ang unang radyo, unang balita. DCXL News 558 Semana Santa. This time check is